ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mapalad ang mga taong may sandigan sa buhay sa pamamagitan ng kanilang mga kapatid. Alam kasi nila na meron silang maaasahan sa oras ng kagipitan at kakampi kapag sinaktan sila ng mundo. Ikaw, kabarangay, meron ka bang butihing kapatid? Dear Papa Dudut, matuturing na biyaya mula sa langit ang pagkakaroon ng kapatid. Lalo na kung ito ay magiging sanggang dikit mo sa buhay. Yun bang kasama mo sa buti at sama ng panahon at handa kang tulungan anuman ang mangyari. Bata pa lamang ay pangarap ko na talagang magkaroon ng kapatid, Papa Dudut. 8 taon din kasi akong naging solong anak ng mga magulang namin. Hirap din kasing magbuntis si nanay at matuturing na himala sakaling mabigyan pa nga nila ako ng kapatid. Pero mabuti ang Diyos. Dahil pinagkaloob nila ang katuparan ng kahilingan ko nang ampunin nila si Clark. Pero bago ko ipagpatuloy ang pagkukwento ay gusto ko munang magpakilala sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ako nga pala si Jaymon, 34 years old at taga Silang Cavite. Sa kasalukuyan ay masasabi ko na masaya ako bagaman may kulang sa buhay ko. Paano nangyari yon? Siyempre kasama ko ang aking pamilya at silang rason kung bakit ako nagpapatuloy sa buhay. Ngunit, ano nga ba ang kwento ng aming pamilya? Yan ang dahilan kung bakit napasulat ako sa programa ninyong Barangay Love Stories. Magsisimula ang lahat ng 23 anyos pa lamang ako at 15 anyos naman si Clark, Papa Dudut. Nasaan na kaya si Clark? Sabi ni nanay sa malapit na tindahan lang naman daw niya inutusang bumili ng suka at toyo. Kahit kailan, napakagala talaga ng batang yun eh. Hala, ano yun? Naku, nag-aaway ba yun? Naku, mga kabataan na to. Awatin niyo, dali. Hoy! Ano ba kayo awatin niyo? Akala niyo uurungan ko kayo porque marami kayo? Ha? Clark! Kuya! Tumayo ka nga dyan! Wala ka pala, Clark eh! Ano? Puro ka lang yabang! Sino puro yabang, ha? Uy, tumigil na nga kayo! Nagkakasakitan na kayo eh! Saka kayo ha? Gusto niyo ba ipabarangay ko kayo? Ang lalakas ng loob niyong pagtulungan ng kapatid ko eh. 3 kayo tapos mag-isa lang siya. Eh bakit? Kapatid niyo ang nauna! Inangasan kami! Pinagsasasabi mo kayo kaya nauna! Tumigil na sabi kayo! Magsiuwi na nga kayo, lakad na! Clark, umuwi na tayo. Kanina ka pa hinahanap ni nanay. Lagot ka talaga dun. Nay, ayun na yung magaling yung anak. Naabutan ko lang naman na nakikipag-away. Siya lang mag-isa tapos 3 pa yung kalaban. Kaya ko naman sila kung hindi ka lang sana umiksena, kuya eh. Kaya. Kitang-kita ko, hinahalikan mo na nga yung semento pagdating ko eh. Clark naman! Ano bang naisip mo't nakipag-away ka pa? Tingnan mo nga yung itsura mo. May pasa ka sa labi, may gasgas ka sa kamay. Sigurado ka bang ayos ka lang? Eh, baka mamaya may bali ka pa, ha? Halika, ipapadoktor kita. Wag na, Nay. Ayos lang naman po ako. Mababaw lang naman mga sugat ko eh. Saka gagastos pa kayo. Inaalala ka lang naman ni nanay. Saka ako rin. Malay ba namin na tinitiis mo lang pala tapos may masakit na pala sa'yo? Ay, kuya naman eh. Ano ba kasing nangyari? Totoo ba na inangasa mo sila kaya ka nila pinagsusuntok? Siyempre hindi. Sila kaya nauna, inaasar nila ako kaya pinatulan ko. Akala nila mananahimik lang ako sa isang tabi ha. Di ako ganun tao no. Pero sana nagtimpi ka pa rin. Lalo 3 sila, mag-isa ka lang. Di naman sa lahat ng pagkakataon, papairalin mo yung pikon mo. Di mo sila kailangan patulan.
paano na lang kung napuruhan ka, di ba? Tama ang kuya mo, Clark. Pinag-alala mo kami. Mabuti pa, gamutin ko na muna yan sugat mo, ha? Tapos pumunta tayo ngayon din sa ospital para ipa-check up ka. Nay naman wag na. Huwag ka na lang kumontra. Papadudot pinadoktor namin si Clark at buti na lamang dahil wala naman siyang baling buto sa kanyang katawan. Kaya nga napanatag kami ni nanay. Habang pauwi ay kontodo sermon ulit siya sa aking kapatid na napapailing na lamang dahil wala naman itong magawa. Kabaligtaran ko ng ugali ang kapatid kong si Clark, papadudot. Mahiyain ako samantalang malakas naman ang loob niya. Mabibilang lamang sa mga daliri ko sa kamay ang mga taong pinagkakatiwalaan ko kumpara sa kanya, na halos kaibigan ang lahat. Madaldal din siya, tahimik lamang ako. Masipag akong mag-aral noong nasa edad niya pa lamang ako, ngunit may pagkabulakbol at hindi seryoso sa pag-aaral niya ang aking kapatid. Palaaway din talaga siya dahil mabilis mapikon. Sa kabila ng mga pagkakaiba namin ay mahal namin ni Clark ang isa't isa, papadudot. Vocal ang kapatid ko sa pagsasabi niya na iniidolo niya ako sa maraming bagay. Tulad ng pagtugtog ng gitara. Galing sa pagre-report sa klase namin noong sabay pa kaming nag-aaral. Pakikipagtalastasan at kahit na nga sa paglalaro ng chess. At minsan ko na ring sinabi sa kanya na hanga ako sa mga kakayahan niya. Na hindi ko nagagawa lalo na at nalilimitahan ako sa pagiging introvert ko, papadudot. Noong nagtrabaho na ako ay nagsimula ng lumayo ang loob namin ni Clark sa isa't isa. Aaminin ko na naging abala na ako sa pagtatrabaho. Focus kasi ako sa pagpo-provide sa aming pamilya dahil gusto ko na pahintuin sa pagtitinda ang nanay namin. Kaya ni mag-usap kahit simpleng kumustahan ay hindi na po namin magawa ng kapatid ko dahil pag-uwi sa bahay ay kinakain ako ng matinding pagod. Tapos dumating sa buhay ko si Mary Grace. Katrabaho ko na nakamabutihan ko. At hindi po nagtagal ay niligawan ko nga't naging kasintahan, papadudot. Kain ng kain, Mary Grace. Masarap ang luto ng nanay ko. Oo nga eh. Paborito ko na tong potsero. Panalo! Nako salamat naman kung ganon dahil nagustuhan mo na. Excited po talaga ako na matikman tong specialty ninyo. Kasi laging binibida ni Jaymon tong luto ninyo. Talaga? Nako, bigla tuloy akong nahiya. Wag na po kayong mahiya, Nay. Tsaka, totoo naman po yung kinukwento ko kay Mary Grace eh. Tingnan nyo, enjoy na enjoy siya oh. Totoo po. Ang sarap-sarap talaga ng luto nyo. Naku, mukhang mapaparami ako ng kain ito. Ayos lang yan. Basta kumain lang kayo ng kumain, ha? Masaya talaga ako na sa wakas may pinakilala ng girlfriend tong anak ko si Jaymon. At saka, sana ikaw rin ang mapangasawa niya. Ay naman, asawa talaga agad. Oo, bakit? Ayaw mo ba? Gusto pero mga bata pa po kami ni Mary Grace. Saka gusto pa po naming i-enjoy ang pagiging mag-boyfriend at girlfriend namin. Tama po si Jaymon, tita. Ay, oo naman, syempre. Teka, asan po pala si Clark? Bakit di natin siya kasabay kumain ngayon? Ay, nako, yung kapatid mo, hindi pa rin umuuwi. Talaga po? Sana naman kaya pumunta yung batang yun. Andito na po ako. Oh, Clark, anak, mabuti naman ay naisipan mo pang umuwi. Uwi mo naman, Nay. Hindi pa naman hating gabi. Ha? Ano sabi mo? Hoy Clark, ba't mo sinasagot ng ganyan si nanay? Bakit, kuya? Pagagalitan mo rin ba ako? Napapansin ko parang pinagtutulungan niyo na ako ni nanay ah. Hindi naman yata patas yun. Dalawa kayo, mag-isa lang ako. Wala kaming ginagawang masama sa'yo ng kuya mo. Saka, saan ka ba nang galing? Bakit ngayon ka lang? Sa classmate ko, may ginawa kaming project. Talaga lang project? Kung ayaw mo maniwala, edi wag. Clark, ano ba?
Ay, naku, pasensya ka na Mary Grace ha. Nakita mo pa tuloy paano kami mag-away. Pero hindi kami nag-aaway-away dito ha. Pinagsasabihan lang namin yung... May bisita pala kayo? Ay, oo nak, kaya pwede ba umayos ka? Sino ka naman ha? Hoy Clark, yan ka magtanong. Hindi naman ikaw tinatanong ko kuya yung bisita. Hi, ako si Mary Grace. Girlfriend ako ng kuya mo. Girlfriend? Wow, may girlfriend ka na pala kuya tapos di mo man lang nakwento sa akin? Sa bagay, busy ka na nga pala sa ibang bagay. Sino na lang ba ako para pagkwentuhan mo, di ba? Clark naman. Kaya nga sinama ko rito sa bahay natin si Mary Grace para makilala niyo ni nanay. Nakilala ko na siya, ayos na yun. Buti pa matutulog na ako. Ano, hindi ka nakakain? Busog po ako, tsaka inaantok na ako Naku, Mary Grace, pasensya ka na talaga ha. Ganyan lang talaga yung ugali ng anak kong yun. Nako, wala naman pong kaso yun, tite. Baka pagod lang talaga si Clark. Kaya mo, kakausapin ko na lang po si Clark bukas na Papadudot aminin kong nagulat ako sa inisyal na reaksyon ni Clark nang makita niya si Mary Grace. At mas nabigla pa ako sa kung papaano niya ito patunguhan habang tumatagal. Bastos, walang modo para sa akin ang datingan noon, kaya naman kinain ako ng hiya para sa aking girlfriend at pag-aalala na ayawan niya ang pamilya ko. Buti na lamang at nandyan si nanay para sawayin ang kapatid ko dahil hindi ko kayang magalit ng todo-todo kay Clark. Mabuti na lamang at wala lang kay Mary Grace sa mga nangyari. Kesyo meron din daw siyang mga nakababatang kapatid. At parang naka-default na sa ugali nila ang ganung mga kilos at pananalita. Sa kabila ng lahat ay hindi ko pa rin napigilang malungkot, mainis at magtampo sa kapatid kong si Clark. Dahil pakiramdam ko ay hindi lang sina Nanay at Mary Grace ang binastos niya ng gabing yon, kundi ako rin na kuya niya. Kaya nga ginawa ko ang bagay na sa tingin ko ay nararapat kong gawin, at yon ay ang kausapin siya. Pero nauwi lamang ang pag-uusap namin sa matinding pag-aaway. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, sinabi ni Clark sa akin na masyado ko raw pinagtatanggol si Mary Grace. Samantalang noong ko lamang ito nakilala. Sinagot ko siya na normal lamang yon dahil girlfriend ko na nga ito. Pero nangatwiran ulit si Clark na hindi raw niya gusto si Mary Grace. Noong tanungin ko kung bakit ay wala naman siyang naisagot. Doon ko sinabi na tigilan na niya ang ganong klase ng pag-uugali dahil hindi yon maganda at nakakahiya sa girlfriend ko. Pero imbis na magpasupil, humingi ng tawad at mangako na hindi na ulit siya mambabastos, ay nagalit si Clark at doon na nagsimula ang away namin. Mabibilang sa mga daliri ko sa kamay ang tagpo na nag-aaway kami ng kapatid ko. Hindi kasi ako pumapatol at sa abot ng makakaya ko ay inuunawa ko siya. Kaya nga masakit sa akin na nauwi sa away ang sanay dapat na maayos lamang naming usapan. Alam ni Mary Grace ang nangyari kaya inalo niya ako at sinabihan na mabuti akong kapatid. Na spoiled lang daw talaga si Clark at dapat wag ko raw hayaan na maapektuhan niya ang nararamdaman ko. Dahil doon ay gumaan ang loob ko. Hindi nagtagal, lagi nang nasa bahay namin si Mary Grace, bagay na madalas na kinakainis ng kapatid ko. Tingin ko wala naman ako nakalimutan May soft drinks, potato chips. Sigurado matutuwa nito si Mary Grace. Bakit ba kasi lagi kang nandito? Wala na ba kayong ibang tambayan ng kuya ko bukod dito sa bahay ha? Ano ba kasing masama na nandito ko? Kuya mo naman nagpapunta sa akin dito. Teka, si Clark at Mary Grace ba yun? Ano yung nangyayari sa kanila? Nag-aaway ba sila? Teka, buti pa, bilisan ko na nga ang lakad.
Ano? Sumagot ka, tinatanong kita eh. Uy, ano nangyayari dito? Buti naman dumating ka na, Jaymon. Bakit? May problema ba? Tsaka, ano yun? Nag-aaway ba kayo ni Clark? Hindi wala akong ginagawa dyan sa jowa mo, no? Anong wala? Kanina lang tinataasan mo ako ng boses. Jaymon, yung kapatid mo inaaway ako. Bakit daw ako nandito sa bahay ninyo? Totoo naman eh, palagi ka na lang nandito. Wala ka bang bahay? Ako nagpapunta kay Mary Grace dito sa bahay. Bakit ka ba nagagalit? Hindi ako galit, kuya. Nagtatanong lang ako. Kaya nga, bakit mo ba tinatanong? Wala naman kaming ginagawang masama ah. Di naman siguro kami nakakaabala sa'yo lagi kang wala sa bahay natin. Bigla-bigla ka na lang susulpot kung kailan mo gusto tapos magkakaganyan ka pa. Bakit? Bahay ko rin naman to ah. Ayaw nyo nga magsama ako ng barkado ko rito tapos ikaw, sama ng kung sino-sino? Hindi kung sino-sino lang si Mary Grace. Girlfriend ko siya, Clark. Tsaka, bakit ka ba nagkakaganyan ha? Ano ba problema mo? Wala. Parang di naman yata tama yung ugali mo na yan. Kailan ba ako gumawa ng tama sa paningin nyo ni nanay ha? Lagi na lang masama tingin nyo sa akin eh. Buti pa makaalis na nga lang sa pamamahay na to. Teka, sandali lang. Bakit ba? Anong bakit ba malapit na maghapunan? Pauwi na yung sinanay, bumili lang ng ulam. Ka na umalis. Kakain na tayo maya-maya. Ayoko nang kumain wala na ako ng gana. Clark naman. Hayaan mo na lang siya. Masyadong maarte. Mary Grace. Totoo naman Narinig mo nga kung paano ka sagot-sagutin, no? Akala mo kung sinong kaya ng tumayo sa sarili niyang mga paa? Edi ikaw na magaling. Ako talaga. Ano ba? Manahimik na nga kayo. Huwag na kayong mag-away. Papadudot, hindi ko intensyon na awayin si Clark, ngunit may mga bagay talaga na hindi maiiwasang mangyari lalo na kapag nadala na kayo ng emosyon. At yun ang dahilan kaya nauwi na naman sa matinding away ang pagsasaway ko lamang dapat kay Clark. Nagkasakitan kami ng loob mula sa mga salitang binitawan namin sa isa't isa. At aminin kong labag sa loob ko ang mga nasabi ko sa kanya. Dala lamang yon ng matinding galit dahil sa mga sinabi niya laban sa akin. Pero yon ang naging mitya, kaya naglayas si Clark. Gustuhin ko man siyang hanapin ngunit hindi ko na ginawa yon dahil kinumbinsi ako ni Mary Grace na kapag hinanap ko raw ang kapatid ko, ibig sabihin ay nagpatalo ako sa kanya. Si nanay na lang ang naghanap kay Clark na hindi nagtagal ay napauwi rin naman niya. Simula noon ay tumaas ang pader na namamagitan sa amin ng kapatid ko. Lalong lumayo ang loob namin sa isa't isa hanggang sa tuluyan na akong nag-focus sa relasyon namin ni Mary Grace. Nabuntis ko siya, lumipat kami ng bahay at bumuo ng sarili naming pamilya makaraan ang 5 taon. Kaya lang, marami rin kaming pinagdaanan ni Mary Grace. Lalo na nung nawalan ako ng trabaho matapos akong magkasakit. Kaya kinailangan ni Mary Grace ang maghanap buhay habang nagre-recover ako ng mga panahong yon, papadudot. Sigurado, magugustuhan ni Mahal tong ulam na niluto ko. Ano nga mo yun? Ang baho naman. Mahal, andiyan ka na pala. Huwag mo nga akong matawag-tawag na mahal. Pagod ako tapos nakakaamoy pa ako ng mabaho. Ay, ano ba yung niluluto mo? Ha? Ano? Adobong manok? Paborito mo? Bulok na manok ba yung ginamit mo? Ang baho, Di mo ba naaamoy? Wala naman ako naaamoy na mabaho. So pinapalabas mo na sinungaling ako. Hindi naman sa ganun. Hindi raw, pero doon napapunta yung tono ng pananalita mo eh. Alam mo, ayokong kainin yung niluto mo. Mamaya may lason pa yan eh. At bakit naman magkakalason tong pagkain? Ewan ko, hindi ko alam. Baka naisipan mong, lasunin ako, ganon. Ano ka ba? Hindi ko magagawa ang bagay na yun. Aray! Bakit mo ba ako inampas ng bag mo? Aba, dapat lang. Subukan mo lang na gawin ang bagay na yun Wala nang maghahanap buhay para sa pamilyang to. Wala na kayong panggastos at pangbili ng pagkain ng anak mo. Hindi ko nga magagawa yun. Tsaka, mahal kita. Bakit kita lalasunin, di ba? Talaga?
Mahal mo ko? Oo! Oo naman! Mahal kita! Kaya nga, pinagluto kita ng masarap oh. Kala ko, magugustuhan mo eh. Ang totoo, kumain na ako. Busog na ako. Ha? Bakit ka kumain? Di ba sabi ko kanina, bago ka pumasok sa trabaho, magluluto ako ng masarap? Inubos ko pa naman yung natitira kong pera pambili niyan. Tapos, teka, sino palang kasabay mong kumain? Sabihin mo, sino? Ay, bakit mo ba tinatanong? Ano bang pake mo, ha? Tsaka bawal na ba akong kumain? Sa nagugutom ako. Hindi naman, pero... Wala ka nang pakialam kung sinong kasabay kong kumain. Buti pa, ikaw na lang ang kumain yung niluto mo. Amoy pa lang hindi na masarap eh. Pipilit mo pang masarap. Mary Grace naman. Buti pa, matutulog na ako, Jaymon. Pagod sabi ako eh. Sa pamaga pa ako bukas sa trabaho. Mary Grace, teka lang. Bakit ba kasi? Ngayon na nga lang tayo nagkita Ano bang pinagsasabi mo ngayon lang tayo nagkita? Magkasama tayo sa bahay, di ba? Oo, pero ngayon lang tayo nag-usap. Pagising namin ng anak mo, wala ka na. Lagi kanyang hinahanap sa akin. Namimiss ka raw niya. Namimiss ka na namin. Wala akong panahon sa kadramahan yung mag-ama, ha? Nagtatrabaho lang ako. Natural, lagi akong wala rito sa bahay. Alam mo naman yun, di ba? Kung hindi ka lang sana nagkasakit, di ako yung nandito sa bahay at ikaw ang naghahanap buhay. Pasensya ka na. Pasensya mo mukha mo. Masyado ka madamdamin. Daig mo pa yung babae. Diyan ka na nga. Natutulog na ako sa kwarto. Linisin mo yung pinaglutuan mo, ha? Kung hindi, lagot ka talaga sa akin. Papa Dudut, naging maayos naman ang pagsasama namin ni Mary Grace ng 1 taon bago dumating ang baby namin. Ngunit nagbago ang lahat noong nakapanganak na siya. Hindi ko alam kung postpartum nga ba yon, pero bukod sa pagiging malungkutin ay naging mainitin na rin ang ulo niya. Buti sana kung sa akin lang, pero damay ang anak namin. Noon pa man ay mabilis na talagang pumitik si Mary Grace. Kaya nga hanggat maaari ay hindi ko siya ginagalit. Tawagin niyo na akong under desaya, pero kung pwede ko naman siyang unawain ay ginagawa ko. Hindi ako sumasagot kapag nagagalit siya. Hindi ako nangangatwiran para hindi na lumala pa ang gulo. At hanggat maaari, gusto kong daanin sa mahinahong usapan ang lahat. Pero habang tumatagal ay napapansin ko na lamang na nagiging mabigat na ang kamay sa akin ng kinakasama ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kapag nahihirapang mag-express ng feelings si Mary Grace, sa mga away namin, lalo na ng galit, ay nauuwi yon sa pananakit niya sa akin. Noong una ay hindi ko naman iniinda yung mangilan-ngilan niyang mga kurot, hampas at pagpalo. Pero nakasanayan na lang niya na saktan ako hanggang sa unti-unti ay nararamdaman ko na lamang ang gigil niya para sa akin. Marami siyang problema na hindi niya masabi sa akin ng matino at hindi naman ako manghuhula para hulaan ang mga bagay na yon. Hindi rin ako marunong bumasa ng isipan kaya nahirapan talaga ako ng husto. Naunawain ang galit niya para sa akin at sa anak namin. Alam ko sa sarili ko na hindi ako nagkulang sa pagiging provider noong nakakapagtrabaho pa ako. Bagaman hindi ako perpekto pero ginawa ko naman ang lahat, Papa Dudut. Kaya lang ay naging mapaghanap si Mary Grace. At lalong bumaba ang kumpiyansa ko sa aking sarili dahil sa pinaparamdam niya sa akin. Doon ko mas kinailangan ng aking kapatid na si Clark. Simula kasi nang bumukod kami ng bahay at nagpamilya ni Grace ay hindi na ulit kami nabigyan ng pagkakataon na mag-usap ng kapatid ko. Pero isang araw, bigla na lamang sumulpot sa apartment namin ang kapatid kong si Clark. Bagay na hindi ko lubos na inaasahan. Buti naman at binisita mo ako rito sa inuupahan namin, Clark. Oo kuya, totoo. Matagal na dapat kitang pinuntahan kaso
Kaso nahihiya ako sa'yo eh. Nahihiya saan? Sa lahat-lahat. Lalo na hindi na rin naman tayo close katulad nung dati. Nung mga bata pa tayo. Tapos naisip ko na baka galit ka sa akin kasi naging pasaway at barumbado akong kapatid nung araw. Di naman ako galit sa'yo. Siguro, nagtampo lang. Pero wala na yun. Tapos na yun eh. Matagal ng panahon lumipas ang bagay na yun. Kung para sa ikatatahimik mo, sige, napatawad na kita kahit wala ka naman talagang kasalanan. Salamat. O, kumusta ka na? Bakit parang ang payat mo na? Saka bakit di ka na dumadalaw dun sa bahay? Sabi ni nanay, miss na miss ka na raw niya. Di na kayo pumupunta dun ni Ate Mary Grace. Nagkasakit kasi ako eh. Nagkapulmonya ako, tsaka bumagsak ng husto yung resistensya ko. Ayun, nagpapagaling pa nga ako ngayon dito eh. Kaya si Mary Grace na muna naghahanap buhay sa amin. Ah, ganun ba? Bakit naman hindi mo man lang sinabi sa amin? Sana napuntahan ka man lang namin. Ayaw ni Mary Grace eh. Ano, paano ayaw? Ayaw niyang ipasabi sa inyo kasi raw ayaw niya na kayong maistorbo. Tsaka kaya naman daw namin eh. Problema na raw namin yun. Kuya, hindi naman kayo nakakaistorbo. Ano ba namang klaseng katwiran yun? Hindi ko maintindihan. Pakiramdam ko, ilalayo lang talaga ako ni Mary Grace sa inyo. Ha? Bakit naman? Ewan, di ko alam. Basta, ayaw niya na pag-usapan namin yung tungkol sa inyo. Dapat daw, di ko na kayo hanapin. Lalo na kasi, di naman daw tayo magkasundo. Yun din ang rason niya kaya di na ako nakapunta sa bahay natin para bisitahin kayo. Kayo ni nanay. Sandali lang, sandali. Hindi ko maintindihan. Ang lakas naman ang tama ni Mary Grace. Ayos lang naman yun. Iniintindi ko na lang siya kasi pag sumagot pa ako baka mag-away lang kami nun. Tapos pagsalitaan niya pa ako ng masasakit at isumbat na di ako nagtatrabaho at siya naghahanap buhay. O di kaya baka masaktan niya pa ako. Masaktan? Teka lang, kuya. Anong ibig mong sabihin? Sinasaktan ka ba niya? Ha? Hindi. Wala. Hindi niya ako sinasaktan. Kuya, narinig ko yung sinabi mo. Gusto ko lang kumpirmahin. Hindi nga, Clark. Ayos lang ako. Ayos lang. Mabait si Mary Grace. Di niya ako sinasaktan. Di ako naniniwala sa'yo eh. Ayan! Ha? Yung nasa braso mo, ano yan? Kurot ba yan? Kurot yan eh. Bakas ng kuko yan, oh. Si Mary Grace ba gumawa niyan? Naku, hindi. Hindi siya gumawa nito. Itong pasa sa kamay mo. Pati ang, ano yan? Sugat ba yan? Kuya, hiwa ba yan ng kutsilyo? Saan? Ayan, sa kabila mong braso. Ano? Kuya, sinasaktan ka nga nung baliw na babaeng yun. Uy, kamaingay. Huwag mo nang tawagin baliw si Mary Grace. Mamaya marinig ka nun, lagot tayo. Kuya, ano ka ba? Anong ginawa niya sa'yo? Walang ginawa sa akin si Mary Grace. Mahal na mahal niya ako. Hindi na pagmamahal ang tawag dyan. Sabi sa akin ni Mary Grace, mahal niya ako. Kaya sinasaktan niya ako. Papadudot, ewan, pero ang isip ko noon ay ginagawa lang ni Mary Grace ang pang-aabuso niya sa akin dahil mahal niya ako. At ayokong magsalita ng masama tungkol sa kanya kasi ayoko rin na iwanan niya ako. Siguro'y masyado akong naging mahina sa isipan at puso ko para mga tuwiran at ipagtanggol ang aking sarili. Pero alam din naman ng kapatid ko na naging abusado ang kinakasama ko at sinamantala ang pagiging mahinahon at hindi ko palapatol sa tao. Naunawaan ko ang pinagmumulan ng galit ni Clark pero hindi ko kayang hiwalayan ang kinakasama ko dahil ayokong masira ang aming pamilya. Sa katunayan ay plano ko na ngang pakasalan si Mary Grace, Papa Dudut. Mary Grace, will you marry me? Anong sabi mo? Tinatanong kita kung pumapayag ka bang pakasalan ako. Gusto na kasi kitang maging asawa eh. Paano kung sabihin ko sa'yong ako naman ang may ayaw na makasal sa'yo at maging asawa ka? Bakit naman? Di ba matagal naman na nating plano na magpakasal? Noon yun, nung masyado pa akong in love sa'yo. Pero ngayon hindi na. Kasi narealize ko na marami pang ibang lalaki dyan bukod sa'yo. Yun bang kaya akong bigyan ng magandang kinabukasan?
Yung hindi na ako magtatrabaho para buhayin ang pamilya natin. Yung magaling din sa kama. Di katulad mo. Teka, anong ibig mo sabihin? Ang hina mo naman umintindi, Jaymon. Kailangan ko pa bang ipaliwanag ng mabuti sa'yo para maintindihan mo? Sa hindi ko nga talaga maintindihan. Oh, sige! Sige. Ipapaliwanag ko sa'yo para maintindihan mo. Makinig ka mabuti ha, dahil hindi ko na uulitin ang sasabihin ko. Jaymon, may iba na ako. At plano ko nang sumama sa kanya. Ha? Ano sinasabi mo? Bakit ka naghanap ng iba, Mary Grace? Dahil ayoko na sa'yo. Pagod na akong makisama sa tulad mo, kaya naghanap na ako ng iba. Swerte dahil meron na akong nakilalang mas higit pa sa'yo. Yung mas gwapo, mas mapera, mas magaling sa kama. Kaya dyan ka na. Aalis na kami ng anak mo. Iiwan ka na namin. Huwag niyo akong iwan. Parang awa niyo na, Mary Grace. Parang awa niyo na, huwag kayong umalis. Huwag! Mary Grace! Diyos ko na. Jaymon! Anak ko! Nay, buti po pumunta kayo. Oo, kuya. Pumunta kami ni nanay kasi nakwento ko sa kanya yung ginagawa sa'yo nun ni Mary Grace. Asa na ba yung babaeng yun para masabunutan ko? Sobra siya sa ginawa niya sa'yo! Wala na po, Nay. Wala na po sila ng anak ko. Umalis na po sila, iniwan na po nila ako. Ha? Anong ibig mo sabihin umalis? Saan sila nagpunta, kuya? Sumama na sa ibang lalaki si Mary Grace. Hindi na raw niya kasi ako mahal. Iniwan na niya ako. Wala na sila ng anak namin. Grabe. Napakawalang hiya talaga niya. Ang kapal naman ang mukha niya. Hayaan mo na, anak. Andito naman kami ng kapatid mo eh. Hindi ka namin iiwan mag-isa. Kasama mo kami, ha? Magkakasama na ulit tayo. Papadudot malaking bagay ang pagdating ni Nanay at Clark sa apartment namin noong araw na yon. Dahil baka kung ano pa ang nagawa ko sa aking sarili kung wala sila. Sobra po akong nangihina at nalulugmok ng mga panahon na yon at hindi ko matanggap na iniwan na lamang ako ng ganon kabilis ni Mary Grace. Tangay-tangay pa ang anak namin. Matagal bago ako nakarecover pero buti na lamang at hindi ako sinukuhan nila nanay at ni Clark. Si Clark ang kasakasama ko sa aking counseling dahil kinailangan ko yon upang makausad sa trauma mula sa pang-aambuso sa akin ng dati kong kinakasama. Sa kasalukuyan ay masasabi ko na nasa maayos naman ang disposisyon ko sa buhay, sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Ay nabibigyan ako ng pag-asa na tuluyan na akong makakawala sa masakit kong nakaraan. Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, ang sulat ko at maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere ang aking kwento sa inyong istasyon. God bless and more power sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jaymon. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay naghahanap ng perpektong tao na bubuo sa ating pagkatao. Pero tunay nga bang mayroong taong perpekto o gawa-gawa lamang ito ng sarili nating ilusyon? Paano ba natin mamahalin ang isang taong hindi buo? Ito ang pinagdaanan ng letter sender nating si Georgette. Nasawa ng magbuhat ng relasyon. Kaya naman noong nakilala niya si Lino, ay umasa siya
na siya na ang makakatuluyan nito. Pero siya nga ba talaga ang lalaking kailangan ni Georgette? Ang kasagutan niyan ay malalaman natin dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, love conquers all ang sabi ng nakakarami sa atin. Pero ang totoo ay hindi pag-ibig ang solusyon sa problema ng isang magkasintahan, kundi ang pagharap mismo rito at pagresolba sa suliranin na inyong pinagdadaanan. Magandang araw sa inyong lahat. Georgette na lang ang itawag ninyo sa akin. Isa akong grade 2 teacher, Tubong Legazpi, Albay, na ngayon ay nakatira na sa Quezon City. Sa Manila ako nag-aral ng kolehiyo at nung nakakuha ako ng lisensya bilang isang guro ay minabuti kong ipagpatuloy na lamang ang buhay ko sa syudad. Nakapasok ako sa isang public school kung saan ay nagtuturo ako ng mga cute na grade 2 pupils. Panganay ako sa 4 na magkakapatid. Lahat naman kami ay nakapagtapos na sa kolehiyo. Kaya naman hindi na problema sa pamilya ko kahit na nakabukod na ako. Nakapagbibigay pa rin naman ako ng tulong sa mga magulang ko sa probinsya. Kahit papaano kaya naman nakakatulong pa rin ako sa kanila kahit nakatira na ako sa malayong lugar. Papa Dudut, kaya ko po mas piniling manatili na lamang sa Maynila ay dahil mas malaki at mas malawak ang oportunidad dito. Isa pa ay dito na rin ako nakabuo ng bagong buhay kasama ang mga kaibigang nakilala ko. Sa lugar na ito na rin ako nakahanap ng pag-ibig sa pamamagitan ng co-teacher ko na si Tati. Alam mo, hindi ako mahilig sa kape, pero simula nung nagturo ako ng grade 2, kape na lang talagang nagpapawala ng stress ko. Nasanay ka kasi noon sa pagtuturo ng mga grade 6, kaya naninibago ka ngayon. Expected na talaga na magiging makulit ang mga bata. Yan yung pinili mong propesyon eh. Pero hindi ko inaasahan na iba na palang mga bata ngayon. Kakaiba talaga yung kulit nila. Totoo yan. Mas matapang na rin sila ngayon. Medyo spoiled na rin kasi ang mga bagong henerasyon ngayon eh. Pero syempre, bilang teacher, dapat mahaba ang pasensya mo. Ewan ko ba kung bakit ito yung pinili kong propesyon? Hindi naman ako pasensyosa. Ewan ko rin ba sa'yo? Basta ako, kaya ako naging guro kasi mahilig ako sa mga bata. Sa bagay, parang practice na rin to para sa akin para kapag nagkaroon na ako ng anak. Oo nga. Congrats pala ulit sa engagement niyo ni Mark. Salamat. So kailan naman ang kasal? Hindi pa namin napag-uusapan eh. Siguro baka next year pa. Kailangan pa kasi namin mag-ipon eh. Maganda yan. Mag-ipon muna kayo bago bumuo ng pamilya. Eh ikaw naman, kailan mo planong magpakasal? Kasal agad? Wala pa nga akong boyfriend eh. Eh bakit naman kasi wala ka pang boyfriend? Eh wala naman kasing nanliligaw. Eh di ikaw manligaw. Alam mo, sa panahon ngayon, hindi na uso ang pag-aantay ng grasya. Dapat ikaw na mismong naghahanap. Ay nako, darating ang darating. Ginawa ko na yan dati. Pero ano nangyari? Mahirap ipilit ang pag-ibig na hindi para sa'yo. Mali ka lang kasi ng pinipiling tao. Siyang tunay naman. Mali-mali rin kasi ang mga desisyon ko sa buhay. Kaya nauuwi ako sa mga lalaking bahagang buntot. Gusto mo, ako na lang ang pumili para sa'yo? May irereto ko. Sino naman? Baka mamaya yung kapatid mo yan ha? Hindi! Hindi yung kapatid kong irereto ko sa'yo. Naka-move on na kaya yun sa'yo. May bago na siyang nililigawan. Aba dapat lang. Masyado siyang bata para sa akin. Itong irereto ko sa'yo, mas matanda siya ng 2 taon kaysa sa'yo. Sino ba? Kakilala ko ba yan? Hindi mo siya kilala. College friend ko siya, kaya kilala ko na siya. Anong pangalan? Lino. Anong itsura? Uy, gwapo yun ah. Hindi ka magsisisi. Kita mo naman yung fiancé ko, di ba?
Marunong kaya akong pumili kaya don't worry. Eh yung ugali. Walang silbi ang itsura kung masama naman ang ugali. Mabait si Lino. Isa yan sa mga pinakamabait na kaibigan ko. At saka bukod doon, matalino rin siya, responsable at mayaman. Too good to be true. Lahat ng ganyang lalaki may something eh. Kay Lino, wala. Nasa kanya na lahat. Girlfriend na nga lang ang kulang eh. Kung nasa kanya na ang lahat, bakit hanggang ngayon wala pa siyang girlfriend? Parang red flag yun para sa akin eh. Bakit magiging red flag yon kung hindi pa naman niya nahahanap yung taong para sa kanya? Oh, malay mo, ikaw na pala yun. Jesus! Ano, gusto mo try? Papakilala kita sa kanya. Pag-iisipan ko muna. Sige na, wala namang mawawala eh. Kung hindi kayo mag-click, edi maging magkaibigan na lang kayo, di ba? Okay din lang naman siyang maging kaibigan eh. O sige. Pwede naman. Subukan natin. Baka sakaling may mapala ako. G ka na mag-eyeball kayo? Basta safe, okay ako. Nice! Safe na safe to! Hindi naman kita ipapahamak, no? Naku, basta siguraduhin mo lang ha. Oo naman! Yee! Excited ako para sa inyo! Tuwing Sabado ay nakagawian na naming mga teacher ang lumabas para mag-unwind matapos ang buong linggong pagod sa pagtuturo. Dahil halos nasa same age group din lang naman kami ay lagi kaming kumakain sa labas. Minsan ay nanonood ng sine o di kaya ay namamasyal sa park at mall. Isang Sabado ay inanyayahan ni Tati si Lino ang lalaking gusto niyang ireto sa akin para sumama sa isang dinner. Nagulat ako dahil hindi niya ako inabisuhan na nung araw na yon na pala niya kami ipapakilala sa isa't isa. Hindi ko inaasahan ang itsura ni Lino. Malayo siya mula sa lalaking inimagine ko noong idinescribe sa akin ni Tati ang itsura nito. Mukhang mayaman ang lalaki, halata ito sa kung paano niya dalhin ang kanyang sarili. Puting polo, cargo shirts at sapatos lang ang suot niya ng gabing yon. Pero ang lakas makamayaman ang dating nito. Bigla tuloy ako na-intimidate dahil parang ang layo ng agwat ng estado naming dalawa. Bukod sa maayos na pananamit ay maganda rin ang physical features nito. Maganda ang katawan niya, makinis ang kutis, maayos ang buhok at maliwalas ang kanyang mukha. Nahiya nga ako dahil hindi ko alam kung papaano ko siya i-approach. Pero kahit na ganoon ay naging magaan naman kausap si Lino. Mabait siya, magalang at humble. Pagkatapos ng dinner namin ay inihatid niya kami ni Tati pauwi. Nauna naming ibinaba si Tati at noong papunta na kami sa bahay ko, ay doon namin mas kinilala ni Lino ang isa't isa. Kahit sasakayan mo na lang ako ihatid. Nakakahiya eh. Sa kabilang direksyon pa naman ang uwi mo. Sobrang out of the way pa uwi sa inyo. Hindi, okay lang. Saka isa pa, sa akin ka ibinili ni Tati. Nagtiwala yun na makakauwi ka ng safe. Ano ka ba? Kaya ko naman ang sarili ko. Mas mapapanatag din ako na maihatid kita ng safe. Nakakahiya kasi. Pwede namang mag-commute na lang. Nagpumilit pa kasi si Tati eh. Naabala ka pa tuloy namin. Wala yun. Ako rin naman ang namilit na ihatid kayo eh. Salamat pala sa paghatid sa amin ah. Wala yun. Nabanggit pala sa akin ni Tati na college friends kayong dalawa. Oo, college friends nga kami. Pero paano naman kayo nagkakilala? Eduk siya tapos ikaw naman business. Magkaiba kayo ng kurso na kinuha. Mahabang kwento. Sabihin na lang natin na nagkakilala kami by chance. Ah, okay. Kayo, paano naman kayo naging magkaibigan ni Tati? Sa school, pareho kaming grade 2 teacher kaya mabilis kaming naging close. Pareho din kasi kaming probinsya. Saan province mo? Albay, sa Legazpi. I see. Bakit mo naman naisipan dito mag-work? Dito kasi ako nag-aral. Dito na rin ako nagkaroon ng mga bagong kaibigan. Kaya naisip ko na dito ko na lang din ituloy ang buhay ko. Plano ko na rin namang bumukod sa amin eh. Mas malaki rin ang opportunity dito sa Maynila. Sa bagay, may point ka naman. Ikaw, may province ka rin ba? O dito ka na talaga lumaki? Born and raised na ako dito sa Manila. Yung mother ko, from Tugigaraw. Pero lumipat sila dito para sa job opportunity. Tapos dito na rin siya nakapag-asawa. Bale, marunong ka mag-Ilocano niyan. Actually, hindi. Never akong tinuruan ni mama eh. Nakakalungkot naman.
Eh di sana multilingual ka na kung sakali kasi marunong ka sa Filipino, English, tapos Ilocano sana. Parang hindi ko rin naman kailangang matuto ng mag-Ilocano. Kasi hindi naman na kami nagpupunta sa Tugigaraw. Bakit hindi na? Wala na kaming pamilya dun eh. Parang isang beses lang ako nakabisita dun nung buhay pa yung lola ko. Pero matagal na yun. 5 years old pa lang ako. As in, hindi na kayo bumalik dun ever? Hindi na. Simula nung namatay si mama, parang nawala na rin yung part na yun sa buhay namin. Sorry, hindi ko alam na wala na pala mama mo. Okay lang. Matagal na rin naman yun. Okay lang din bang magtanong kung anong ikinamatay niya? Suicide. Oh my gosh! I'm sorry. Hindi ko maisip kung gaano kasakit yun para sa'yo. Sobra. Sobrang sakit nun para sa akin. Lalo na simula nung nawala si mama, nagbago ang lahat. Pasensya ka na kung na-open ko yung topic na yun. I'm sure mabigat na usapin yun para sa'yo. Actually, pilit ko na kinakalimutan yung part na yun ng buhay ko. Mahirap eh. Kalimutan na lang natin yung tinanong ko sa'yo. Pasensya ka na ha. Okay lang. Pwede ka na palang kumaliwa sa sunod na kanto. Shortcut yan papunta sa bahay. Saan? Itong kanto na to? Oo yan. Tapos diretso lang tapos kaliwa ulit. Ayan, kahit dyan na lang sa tapat ng nakaparadang motor. Lalakarin ko na lang. Tong street na to. One way kasi palabas dito kaya bawal sumalubong. Okay na ako rito. Sure ka? Oo, malapit na lang naman yung apartment ko rito. Nakikita mo ba yung puting building na sumisilip dun banda? Yung may kulay blue na tuktok? Oo, yun nga. Doon ako nakatira. Ah, okay. O so paano? Salamat sa paghatid sa akin ha. No worries. Ingat ka sa paglalakad. Ingat ka rin sa pag-uwi. Maganda ang naging first impression ko kay Lino. Hindi ko ikakaila na sa unang pagkikita pa lang namin ay na-attract na ako sa kanya. Ang problema nga lang ay hindi ko alam kung nagustuhan din ba niya ako o baka na-turn off na siya sa akin. Pagkatapos kasi ng gabing yon ay wala nang nangyari. Hindi na niya ako kinontak at hindi na kami nagkita pang muli. Pakiramdam ko tuloy ay hindi siya interesado sa akin. Okay lang naman yon para sa akin kung sakali pero nakakababa pa rin ang confidence na hindi ako nagustuhan pabalik ng lalaking inireto sa akin. To be fair, expected ko naman na maaring mataas ang standards ni Lino dahil may karapatan naman siyang maging choosy. Kaya naman pagsapit ng Lunes nang tanungin ako ni Tati kung ano ang update sa pagitan namin ni Lino, ay wala akong ibang nasabi kung hindi kami para sa isa't isa. Isa lang akong hamak na teacher na hindi gaanong kataasan ang sinasahod samantalang si Lino ay galing sa mayamang pamilya. Hindi ko siya kayang sabayan. Nasa langit siya samantalang nasa lupa lamang ako. Hindi na ako umaasa at nagpatuloy na lamang ako sa buhay ko sa mga sumunod na araw. Hanggang sa hindi ko inaasahan ay bigla akong nakatanggap ng friend request. Sa Facebook galing ito kay Lino Papadudut. Nung nakita ko ang pangalan niya ay napatalon ang puso ko sa sobrang kilig. Agad kong inaccept ang friend request at in-stalk ang Facebook account ni Lino. Bagong gawa lamang ito at maliban sa profile picture ay wala nang ibang laman ang timeline niya. Ang paliwanag sa akin ni Lino ay natagalan daw siyang mag-reach out sa akin matapos ang unang pagkikita namin dahil noon lang daw siya nagkaroon ng time na gumawa ng Facebook account para makontak ako. Hindi raw niya nahingi ang contact number ko at nahihiya naman siyang kunin ito mula kay Tati. Kaya gumawa siya ng sariling Facebook account para mag-message sa akin. Matagal na raw kasing hindi gumagamit ng social media si Lino. Actually ay napansin ko na. Noong unang kita pa lang namin na wala ngang social media si Lino dahil sinubukan ko siyang hanapin online pagkatapos niya akong ihatid sa bahay. Noong tanungin ko kung bakit wala siyang social media, ayon sa kanya ay masyado raw itong toxic para sa mental health niya. Kaya naisip niyang umiwas mula rito. Mas peaceful daw na walang nang bubulabog sa peace of mind niya. Kaya naman dinilit na lamang niya ang lahat ng account niya. Labis ang tuwang nararamdaman ko nung muli kaming nagkausap ni Lino sa Facebook. Kahit papaano, nalaman ko Papadudot na interesado rin pala siya sa akin.
Ilang linggo kaming nag-usap sa chat bago niya ako inaya ulit na magkita. Sa pagkakataong yon ay kaming dalawa na lamang at wala na kaming ibang kasama. Salamat at pinaunlakan mo tong invite ko sa'yo. Kailangan ko rin to. Bored ako sa apartment ngayon eh. Hindi naman ba kita naabala? Hindi naman. Actually, wala nga akong plans ngayong weekend. Hindi natuloy yung plano sana namin nila tati na manood ng sine. Bakit naman? Hindi namin type yung mga palabas ngayon. Puro kasi action at horror. Ayaw daw nilang ma-stress kasi masyado nang ma-action at nakakatakot yung trabaho namin. Ganun ba talaga kahirap maging teacher? Marami naman talagang pros and cons ang pagiging teacher eh. Masaya na nagagawa mo yung gusto mo, magturo at mag-inspire ng mga bata. Pero at the same time, masyadong maraming paperworks. Doble-doble ang workload dahil sa bagong curriculum. Kaya nga hanga ako sa mga teacher eh. Kasi nagiging magulang sila nang wala sa oras. Ay oo, tama yung sinabi mo. Lalo na sa aming mga nasa lower grades. Hindi lang pagtuturo ang gagawin mo. Kailangan mo ring mag-alaga ng mga bata ng 9 na oras. Nakaka-drain din siguro yun, no? Draining, stressful, nakakapagod, lahat na. Kaya nga every weekend kami lumalabas para mag-unwind eh. Ngayong Sabado lang hindi natuloy kasi may sarili-sarili ding commitments yung iba. Dapat pala maging maayos tong date nating to. Bakit naman? Kasi ayoko makadagdag sa stress mo. Mukhang hindi naman. Dito na nga lang sa kinakain natin, sobrang nag-e-enjoy na ako eh. Nasabi sa akin ni Tati na mahilig ka rin sa mga inihaw na pagkain. Kaya dito talaga kita dinala. At talagang nag-research ka ha? Siyempre naman. Gusto ko magpa-impress sa'yo eh. So far, impressed naman ako sa'yo. Talaga ba? Saang banda ka naman na-impress sa akin? Marami. The way you handle yourself, pati yung pakikitungo mo sa mga tao, yung choices mo sa buhay, very classy. Naks, ganun na ba talaga kaganda ang tingin mo sa akin kahit na pangalawang beses pa lang natin ito magkita? Well, kasama na rin doon yung mga nakwento sa akin ni Tati tungkol sa'yo. Nagkukwento siya tungkol sa akin? Ano-ano naman kinukwento niya sa'yo? Kung gaano ka kabait, etc., etc. Basta puro good qualities mong nabanggit niya sa akin. Naku, baka naman masyado nang mataas ang expectations mo sa akin. Kapag hindi ko yun na-meet, baka ma-turn off ka. Hindi ko na maituloy yung plano ko sa'yo. Plano? Ano bang plano mo sa akin? Gusto kitang ligawan. Masyado bang maaga para gawin ko yon? Gusto mo kong ligawan? Sana, kung available ka. Kung walang ibang nanliligaw sa'yo, baka pwedeng ako na lang. Sa ngayon kasi, ang tinatanggap ko lang na manliligaw ay yung taong handa na akong panindigan. Hindi ko kailangan ng short-term relationship lang. Hindi naman ako naghahanap ng pang short term lang eh. Ang gusto ko, yung makakasama ko na panghabang buhay. At bakit sa tingin mo ako yung taong yun? Hindi ko alam kung ikaw na ba yung taong hinahanap ko. Pero willing ako subukan. O di sige, subukan natin. Kapag hindi nag-work, wala tayong magagawa. Pumapayag ka na? Wala namang mawawala eh. Papadudot nagulat ako sa paraan ng panliligaw na ginawa sa akin ni Lino. Ubusan ng yaman ang ginawa niya para lang mapasagot niya ako. Mula sa mga bulaklak, pabango, chocolate at kung ano-ano pang klase ng regalo. Lagi niya akong pinadadalhan ng sorpresa, hindi lang sa trabaho kundi pati na rin sa bahay. First time ko lang na magkaroon noon ng manliligaw na may kaya sa buhay kaya nanibago ako ng sobra sa mga ginawa niya. Naranasan ko na rin namang maligawan noon dahil nagkaroon na rin ako ng ilang boyfriend dati. Pero ibang-ibang experience na naranasan ko kay Lino. Sa kanya ko lang naramdaman na worth it din pala akong pagkagastusan. Na espesyal ako at dapat na inaalagaan. Dumating nga noon sa punto na na-pressure ako na sagutin na lamang siya dahil pakiramdam ko ay sobra-sobra na ang ginagawa nito para sa akin. Pero pinayuhan ako ni Tati na huwag madaliin ang lahat dahil hindi raw magandang magpasilaw sa mga material na bagay lalo na't nasa ligawan stage pa lamang kami. Ilang buwan ding pinatunayan sa akin ni Lino ang kagustuhan niyang mapasagot ako. Pagkatapos niya sa trabaho ay araw-araw niya akong hinihintay sa school para ihatid pa uwi.
Lagi rin niya akong chinecheck sa trabaho o di kaya ay kinukumusta sa mga oras na hindi ko inaasahan. Pakiramdam ko noon ay sincere naman si Nino sa ginagawa niyang panliligaw. Isa pa ay gusto ko rin siya. Kaya naman naisip ko noon na sagutin na siya makalipas ang halos 3 buwang panliligaw. So kumusta naman ang panliligaw sa'yo ni Lino? So far, maayos naman. Sobrang nag-e-enjoy ako. Sabi ko naman sa'yo good catch talaga si Lino Pero bakit naman kaya ako? Sa dami ng babae dyan, bakit ako yung napili niya? Kasi magaling akong matchmaker, no? Ano ka ba? Hindi pa ba obvious na para kayo sa isa't isa? Siguro may nakita sa'yo si Lino na wala sa iba. Ang pag-ibig naman, usually wala yung dahilan Bigla na lang titibok yung puso mo para sa isang tao. Yun ang patunay na kayo ang para sa isa't isa. Ganun ba yun? Oo naman, ganun talaga yun. Kaya huwag ka na maghanap ng dahilan, O so kailan mo naman planong sagutin si Lino? Di ko alam. Kapag sure na siguro ako sa kanya. At bakit naman hindi ka pa sure? Ano ka ba? Di ko rin alam Ano ba yan? Lahat na lang hindi mo alam. So ano na lang yung alam mo? Basta ang alam ko, mabait si Lino. Sincere siya sa ginagawa niyang panliligaw sa akin. Pero... pero ano? Pero parang too good to be true kasi. Para siyang mga leading man sa drama na sobrang perpekto. Hindi ko siya makitaan ng butas. Parang walang mali sa pagkatao niya. At bakit mo naman kasi siya hinahanapan ng butas o ng mali? Ano ka ba? Kasi ayokong mabuhay sa pantasya na perfect guy yung dinidate kong lalaki. Wala naman ganun. Walang perpekto sa mundo. Mas gusto ko yung natural na tao lang. Nagkakamali rin, nakakagawa rin ng kasalanan. Yung ganong tipo. Siyempre yung perfect life ang ipapakita sa'yo ni Lino kasi nanliligaw yung tao Dapat best foot forward lagi. Alam nga naman pakitaan kanya ng hindi maganda. Di hindi mo na siya sinagot pag nagkataon. Di naman ako ganong tao Malawak naman ang pangunawa ko. Ayoko lang na may itinatago pala siya sa aking ugali tapos kapag naging kami na, saka na lang lalabas yung totoong kulay niya. Wala yung tinatago. Maniwala ka sa akin kasi matagal ko na siyang kaibigan. Wala siyang sabit, wala siyang criminal record, walang cheating history, walang bagsak sa klase. May daddy issues ng slight pero tolerable naman yun. Daddy issues? Anong ibig mong sabihin? It's not my story to tell pero trust me, hindi yun makakaapekto sa pagsasama niyong dalawa. Kung sa bagay, sapat na rin siguro yung ilang buwang panliligaw niya para patunayan yung sarili niya sa akin, no? Ikaw, nasa iyo naman yun Kung nagdadalawang isip ka pa, mabuti rin na bigyan mo pa ang sarili mo ng panahon para mag-isip. Huwag ka magmadali kasi ang tunay na pagmamahal, makakapaghintay naman yan Sa tingin mo? Oo naman, no? Kung pursigido talaga si Lino na makuhang mga kamay mo, dapat paghirapan niya. Dapat maghintay siya hanggang sa maging ready ka na. Para nang sa ganun, walang sisihang mangyayari, walang regret. Gusto ko rin kasi na kapag sinagot ko siya, may dahilan. Hindi ba dapat ang dahilan na yun dahil mahal mo siya? Mahal ko na siya actually, pero tati, hindi ko alam. Hindi ko alam talaga. Alamin mo muna yung sagot bago ka pumasok sa relasyon. Nakakatakot din naman kasi yung pabigla-bigla ngayong knowing yung mga pinagdaanan mo sa past relationships mo, di ba? Maganda na yung maging sure. Pero sana lang kung sakali mang walang chance si Lino sa'yo, huwag mo na siyang paasahin ng matagal. Hindi naman sa walang chance. Ang laki ng chance niya sa akin. Sobra. Pero ayun nga, gusto ko lang din maging sure. Sobrang attracted ako sa kanya. Pero ayoko na yung attraction na yun lang ang maging rason kung bakit ko siya sasagutin. Basta, good luck sa inyo. Gusto ko lang na malaman mo na suportado ko kayong dalawa anuman ang mangyari. Papadudot matagal akong nangarap na magkaroon ng relasyon kung saan ay ako naman ang inaalagaan. Sa mga previous relationship ko kasi ay lagi na lamang ako yung nagbubuhat ng relasyon. Lalo na sa huling naging boyfriend ko, na sa halip na maging masaya ay naging kalbaryo ang buhay ko. Imbis na mabigyan ako ng mga hindi malilimutang alaala ay puro mapapait na alaala ang iniwan sa akin ng ex ko.
Nahulog kasi ang loob ko sa isang manipulative na sad boy. Tuwing nakagagawa siya ng kasalanan, ay madali lang niyang napapaikot ang ulo ko sa pamamagitan ng panggagaslight sa akin at paggamit ng maalam magpakailanman na kwento ng kanyang pamilya. Galing kasi siya sa hirap, breadwinner ng pamilya nila at nagsumikap na may taguyod ang 4 niyang kapatid. Magaling siya sa parting yon pero hindi yon rason para gawin ang ginawa niya sa akin. Harap-harapan kasi niya akong niloko at nagpaloko naman ako. Mabuti na lamang at nandyan ang kaibigan kong si Tati para ipaalala sa akin kung ano ang tama at mali. Nung natauhan ako ay nakipaghiwalay na ako sa kanya at tuluyan ko na siyang ibinaon sa limot. Hindi nagtagal ay sinagot ko na si Lino sa piling niya ay naramdaman ko kung gaano kalaki ang worth ko bilang isang babae at bilang isang tao. Sa kanya ko naramdaman na karapat-dapat din naman pala akong irespeto, alagaan at mahalin. Pwede rin naman pala na ako ang binubuhat sa relasyon. Si Lino ang boyfriend na hinahanap ng karamihan. Siyang tipikal na boyfriend material na gusto ng lahat. Naging maganda ang unang 5 buwan ng relasyon namin pero sa pagtagal ay unti-unti kong napansin nang tila ba perpektong ugali ng boyfriend ko ay hindi pala ganoon kalinis katulad ng gusto nitong palabasin. Papadudot mabuting boyfriend si Lino. Lahat ng parte niya bilang boyfriend ay nagagampanan niya ng maayos. Araw-araw niyang ipinaparamdam sa akin ang pagmamahal niya at never siyang nagkulang sa oras, effort at intimacy sa akin. Sa katunayan ay ipinakilala pa nga niya ako sa mga kaibigan niya na bagamat medyo alta ang estado nila ay very welcoming naman sila sa akin. Ang problema nga lang ay merong certain lifestyle si Lino na minsan ay hindi ko nagugustuhan lalo na kapag nasobrahan. Party goer si Lino, during weekends ay palagi siyang lumalabas kasama ang kanyang barkada para magbar hanggang sa magdamag. Inaaya naman niya akong sumama sa kanila pero dahil hindi maganda sa isang teacher ang mag-inom at hindi rin naman talaga ako umiinom ng alak ay lagi akong tumatanggi sa imbitasyon niya sa akin. Hindi naman po ako mahigpit bilang girlfriend. Sa katunayan, okay lang sa akin na nakikipag-inuman siya tuwing Sabado at Linggo dahil deserve din naman niyang magpahinga matapos ang nakakapagod na trabaho. Panatag ang loob ko na payagan si Lino na lumabas dahil mapagkakatiwalaan naman ang mga kaibigan nito. Hindi sila enabler pagdating sa pambababae at panluloko. Minsan nga kapag lasing na't hindi na makapag-update sa akin si Lino ay mga kaibigan niya mismo ang nagme-message sa akin kung nakauwi na ba sila o hindi pa. Respectful sila at alam nila ang boundaries ng bawat isa. Pero ang problema kapag wala na sa wisyo si Lino dahil sa alak, may pagkakataon na nagmamaoy siya. Tuwing lasing siya ay may mga bagay siyang nababanggit na kinagugulat ko dahil never niya itong inopen sa akin. Katulad na lamang ng isang Sabado sa halip na sa kanila umuwi, ay sa apartment ko inihatid si Lino ng mga kaibigan niya. Lino! Lino, gumising ka muna dyan. Uminom ka ng tubig. Ha? Sige na. Kailangan mong ma-hydrate para mabilis ma-flush yung alak sa dugo mo. Georgette, anong ginagawa mo rito? Ikaw dapat ang tinatanong ko niyan. Nandito ka sa apartment ko ngayon. Dito ka dinala ng mga kaibigan mo. Ha? Akala ko nasa bahay ako. Wala ka sa bahay nyo. Nandito ka sa apartment ko. O heto, inumin mo muna yung tubig. Salamat. Tanggalin mo na yung damit mo, pupunasan ko yung katawan mo ng bimpo at tubig. Hindi ka pwedeng humiga sa kama ko na madumi. Dito na lang ako matutulog sa sofa. Bakit pala dito ako dinala ni Eric? Hindi ko rin alam. At hindi ka pwedeng matulog dito kasi hindi ka kasya rito sa sofa. Wala, sige, alisin mo na yung shirt mo.
my gosh, Lino naman. Ako na nga lang mag-aalis. Iinom-inom kasi tapos hindi naman pala kaya. Taas mo yung kamay mo. Pupunasan na kita ha. Georgette, Ano yun? hindi ba nagalit si Papa na inuwi kita rito sa bahay? Anong pinagsasabi mo dyan? Nandito ka sa apartment ko. Wala tayo sa bahay nyo. Okay ka lang ba? Nakailan ba kayo at sobra yata ang amats mo ngayon? Hindi mo na alam kung nasan ka eh. Wala ba tayo sa bahay? Mabuti naman. Wala tayo sa bahay nyo, okay? Tsaka kailan mo pa ako dinala sa bahay nyo? Lagi mong sinasabi na boring dun. Akala ko magagalit na naman si Papa eh. Ano ba kasing meron sa inyo ng tatay mo? Hindi ba kayo bate? Bate? Hindi nga nakanturing sa akin ng taong yun eh. Anong ibig mong sabihin? Si Papa, isa lang ang anak nun. Alam mo kung sino? Si Kuya. Ako, palamuti lang ako sa bahay. Display na hindi man lang pinapansin. Bakit naman hindi ka niya pinapansin? Wala akong ambag sa buhay niya eh. Para sa kanya, wala akong silbi. Lahat ng magagandang nagawa ko, nagawa na ni Kuya. Kaya baliwala na kung ano man ang gawin ko. Ako lang yung anino ni Kuya. Hindi pinapansin, hindi nakikita. Lino, bakit ngayon mo lang to nakwento sa akin? Bakit ko na may kukwento tong masaklap na buhay ko sa taong mahal ko? Ayoko magmukhang sad boy na may dinadalang daddy issues. Ayoko magmukhang problemado sa harap mo. Pero may problema kayo ng tatay mo. Hindi yun pwedeng isikreto lang. Matagal ko na tong pinoproblema. Ano magagawa mo sa pinagdadaanan ko ngayon? Kung ako nga mismo, hindi ko to magawang ayusin eh. Pero pwede naman kitang suportahan. Pwede mo akong gawing takbuhan kapag kailangan mo ng makakausap. Ako ang sasalo sa'yo kapag sobrang bigat na ng dinadala mo. Ayokong gawin sa'yo yon. Bakit naman? Hindi ka bagay o lugar, Georgette. Nasaka ko lang pupuntahan kapag masama ang loob ko o kapag kailangan ko ng tulong. Girlfriend kita. Gusto ko lagi ka masaya. Ayokong idamay ka sa mga problema ko dahil ayokong maperwisyo kita. Huwag mong isipin na perwisyo ka. Mas mapapanatag ako kapag aware ako sa pinagdadaanan mo. Lalo na kapag alam ko naman sa sarili ko na meron akong maitutulong sa'yo. Girlfriend mo ko at natural lang na makasama mo ko hindi lang sa saya, pati na rin kapag down ka. Kaya Lino, kung ano man ang... Ay, naku. Kung alam ko lang na may ganitong klasikang problema na pinagdadaanan. Noong ko lang narinig mula sa boyfriend ko ang bagay na yon, Papa Dudut. First time ko lang kasing makita ang vulnerable side ni Lino. Hanggat maaari kasi, ayaw niyang nagpapakita siya sa akin ng kahinaan. Ayaw niyang nakikita ko siya na malungkot at napanghihinaan ng loob. Gusto kasi niya na laging ipakita sa akin na kaya niya akong protektahan sa lahat at natatakot siya na kapag nalaman ko ang kahinaan niya ay baka magbago raw ang pagtingin ko sa kanya. Halos kalahating taon na kaming magkasintahan noong nalaman ko ang tungkol sa family issues na pinagdadaanan ni Lino. Hindi rin kasi siya masyadong nagkwekwento sa akin tungkol sa mga problema ng pamilya niya kaya naman nagulat ako. At sa parehong pagkakataon ay nakaramdam ako ng awa para sa kanya. Kailanman ay hindi ko naranasan ang magkaroon ng pabayang magulang. Dahil simula pagkabata hanggang sa ngayon, ay ramdam na ramdam ko ang pagmamahal at pagsuporta sa akin ng mga magulang ko. Noong gabi ding yon ay nag-gets ko na kung bakit sa halip na sa bahay nila ay sa akin inuuwi si Lino ng mga kaibigan niya. Mas magandang sa akin na muna siya umuwi habang lasing ito dahil baka mas lalo lang lumala ang problema nila ng kanyang ama kapag doon pa siya umuwi.
Kinaumagahan noong nahimasmasan ay walang maalala si Lino sa mga nangyari o napag-usapan namin noong gabi. Ni hindi niya alam na sa akin siya umuwi. Gusto ko man siyang tanungin tungkol sa mga problemang isinare niya sa akin ay ayoko namang manghimasok sa buhay niya. Kaya hinantay ko na lamang siyang mismo ang mag-open on sa akin. Sa halip ay si Tati na ang pinagtanungan ko tungkol sa nakaraan ni Lino. Tati, may tanong ako sa'yo. Ano yun? Kapag may nalaman kang meron palang malaking sikreto na tinatago sa'yo yung boyfriend mo, anong magiging reaksyon mo? Depende kung anong klaseng sikreto yun. Kung may iba siyang babae, syempre magagalit ako, no? Kung nalaman kong bakla pala siya, magugulat ako. Kung ang sikreto naman niya may malubha siyang sakit, dadamayan ko siya. Wala sa mga nabanggit ang sikreto ni Lino. Teka, may sinisikreto sa'yo si Lino? Kala ko random question lang yun. May nalaman ako recently tungkol sa kanya. Ano naman yun? Hindi pala sila nag-uusap ng tatay niya? Parang may malalim silang alitan? Yun ba? Alam mong tungkol doon? Matagal na niyang problema yan. Kung may isang bagay man na red flag kay Lino, yun na yun. Yung problema niya sa tatay niya. Paano mo alam ang tungkol doon samantalang ako, hindi man lang niya nababanggit sa akin na hindi pala sila in good terms ng tatay niya? Matagal na kaming magkaibigan ni Lino, di ba? Malamang alam ko yung buhay niya nun. Bakit hindi mo man lang sinabi sa akin? Wala naman ako sa lugar para mag-share ng personal na buhay ng ibang tao. Tsaka isa pa, kala ko na-resolve ng tungkol doon kasi sobrang tagal na nun eh. Tsaka nakita ko namang nagbago na si Lino, kaya kala ko wala ng problema. Nagbago? Paanong nagbago? Ganito kasi yun. College friends kasi kami ni Lino, di ba? Oo. Tapos? Nakwento na ba niya sa'yo kung paano kami nagkakilala at naging magkaibigan? Hindi. Wala pa siyang nakukwento tungkol sa inyo. Nakilala ko si Lino dahil muntik na siyang magpakamatay. Magpakamatay? Actually, hindi muntik. Nagpakamatay talaga siya. Paano? Ganito, bago kami nagkakilala niyan, parang kamamatay pa lang yata nung nanay niya nun eh. Nagtatago ako nun sa rooftop ng Eduk Building nung nakita ko siya. Nagtatago? Ano namang ginagawa mo sa rooftop at nagtatago ka dun? Nagtatago ako para magyosi. Nagyoyosi ka? Noon, nung college pa ako, pero natigil ko na yung bisyo ko na yon. Anyway, ayun nga, nadatnan ko dun si Lino na umiiyak. Nasa gilid siya ng rooftop. Alam mo yung eksena sa mga palabas na tatalo na sa gilid ng building? Ganong eksena yung nadatnan ko sa rooftop. Tapos, anong ginawa mo? Sabi ko sa kanya, kung tatalon siya, magantay lang siya ng 5 minutes, ubusin ko lang yung yosik ko, tapos pwede na niyang gawin ko ano yung gusto niyang gawin. Ano? Ganon ang sinabi mo sa kanya? Hindi mo man lang siya tinulungan? Grabe ha? Hindi ko naman kasi siya kilala eh. Nung college ako, medyo hindi rin kasi maganda yung ugali ko. Pero past is past, nagbago na ako no. Kaya kako, patapusin muna niya ako magyosi bago siya tumalon. Baka kasi mamaya mapagbintangan pa akong nagtulak sa kanya kung sakali no. O, tapos, obviously, hindi siya natuloy kasi buhay pa siya ngayon. Natuloy yun, tumalon siya. Diyos ko, totoo? Oo, hindi ko naman inaasahan na tututuhanin pala niya yun eh. Akala ko nag-iinarte lang siya. So ayun nga, tumalon siya. Mabuti na lang, napilayan lang. Parang 3 palapag lang naman yung Eduk Building eh. Tsaka sa baba nun, puro halaman na, kaya hindi ganong masama yung pagbagsak niya. Anong ginawa mo pagkatapos? Siyempre, naganap na ako ng tulong para maklear ko kagad yung pangalan ko at sabihin na wala akong kinalaman sa nangyari. Tsaka baka mahuli ako nagyoyosi no, masuspend pa ako. Kaya ginawa ko ang lahat para ma-divert yung attention sa kanya. Pero hindi pa rin nasasagot yung tanong kung paano kayo naging magkaibigan. Sinamahan ko siya sa ospital. Inakala kasi nila na magkaibigan kami eh. Wala naman akong choice, kaya yun, nagkunwari na lang akong kaibigan niya. Tapos dun sa ospital, nakita ko kung paano siya tratuhin ng tatay niya. Nagulat nga ako eh. May mga gano'n palang klaseng magulang. Muntik nang mamatay yung anak niya, pero parang wala lang sa kanya yung nangyari. Alam mo, naawa ko kay Lino, kaya habang nagpapagaling siya, sinamahan ko siya sa ospital hanggang naging close na kami. The rest is history, ika nga nila. Grabe! Ang dami ko palang hindi alam tungkol sa boyfriend ko. Pagkatapos namin maging close, nalaman ko na medyo rebellious siya sa pamilya niya. Kaya siguro may alitan sila nung tatay niya.
So ayun, yun yung past ni Lino na alam ko. Papadudot, kahit naman nalaman ko ang totoong nakaraan ni Lino ay hindi pa rin nagbago ang pagtingin ko sa kanya. Sa katunayan ay mas naging relatable siya dahil si Lino ang patunay na walang taong perpekto sa mundo. Hindi lahat ng nais natin ay pwedeng mapa sa atin. Mas naiintindihan ko nga siya at sa parehong pagkakataon ay mas humanga ako sa kanya na sa kabila ng pinagdadaanan niya ay ginawa niya ang lahat ng makakaya niya para hindi ako idamay sa problema ng kanilang pamilya. Ganun pa man ay hindi ko maiwasang mag-alala sa kalagayan ni Lino. Para kasing nasa loob ang kulo nito na kapag na-trigger ay bigla na lamang sasabog. Lalo na kapag nahaluan na ng alak ang sistema niya. Mahirap na kapag nakatapat siya ng taong kayang manakit at baka mapahamak siya. Simula noong nalaman ko ang pinagdadaanan niya, ay sinubukan kong pagbawalang uminom sa labas si Lino. Pumayag naman siya at hindi ito naging issue sa kanya, ganon din sa mga kaibigan niya. Kapag gusto niyang uminom noon ay sa apartment siya nagpupunta at dala ang ilang bote ng alak. Sinasamahan ko siyang mag-inom habang pinagkikwentuhan namin ang tungkol sa buhay-buhay. Pero sa lahat ng mga bagay na napag-usapan namin, never niyang binuksan sa akin ang tungkol sa problema niya sa pamilya niya. Ginawa ko naman ang lahat para maging supportive na girlfriend kay Lino. Pero minsan ay may mga bagay talagang nakasanayan na ng isang tao at mahirap na itong alisin sa kanilang pagkatao. Lalo na kapag ang punot dulo ng pag-uugaling yon ay hindi pa rin naaayos. Napagtanto ko kalaunan na ang sugat sa puso ni Lino ay sobrang lalim na at mahirap na itong hilumin pa. Sa mga sumunod na buwan ay naging maganda naman ang ugnayan namin ni Lino, Papadudot. Sinubukan niyang umiwas sa pagpunta sa mga bar, pero hindi naglaon ay natuto siyang magsinungaling sa akin dahil doon. Hindi ko alam na pagkatapos pala niyang uminom sa apartment, sa halip na umuwi ay dumadaan pa siya sa labas para magpatuloy sa pag-inom. Nakwento yon sa akin ng isa sa mga kaibigan niya noong nagsumbong ito na inaaya raw siya ni Lino na uminom sa labas. Nagsorry naman sa akin si Lino noong kinumpronta ko siya tungkol sa ginagawa niya. Pinatawad ko siya at sinubukang alamin ang dahilan kung bakit niya nagawa sa akin ang maglihim. Tinanong ko siya kung masyado na ba akong nakakasakal. Hindi ang naging sagot niya. Inamin niya sa akin na hindi lang daw niya mapigilan ang sarili niya dahil alak na lang daw ang nakakapagbawa sa sakit na nararamdaman niya. Dumating noon sa puntong hindi ko na siya mapigilan at halos gabi-gabi na ang pag-inom ni Lino. May time na nga na pumapasok na siya sa trabaho ng lasing. Kahit na anong pilit ko ay ayaw sabihin sa akin ng boyfriend ko kung bakit siya nagkakaganon. Hanggang noon kasi ay ayaw pa rin niyang magkwento tungkol sa problema nila ng ama niya. Kahit na alam ko na ang tungkol doon. Masakit para sa akin na panoorin kung paano sirain ni Lino ang buhay niya. Unti-unting niyang napabayaan ang sarili niya, Papadudot. At para bang nawala na siya ng ganang mabuhay noon. At ang hirap para sa akin na wala akong magawa para matulungan siya. Hanggang sa dumating ang araw na kinakatakot ko. Naaksidente si Lino sa daan dahil sa kalasingan. Mabuti na lamang at walang ibang taong napuruhan sa nangyaring aksidente. Ganon din na hindi siya nasaktan. Nakapagpiyansa siya sa tulong ng kanyang ama. Pero dahil sa nangyari ay mas lalo lang nalayo ang loob sa kanya ng tatay niya. Hindi ko na nakayanan ang mga nakikita ko noon. Kaya ako na mismo ang kumausap kay Lino. Surprise! Lino? Anong ginagawa mo rito? Bakit hindi ka nagsabi na pupunta ka rito sa apartment? Biglaan lang. Minadaanan akong cake shop kaya binilang kita ng cake. O, halika, pumasok ka. Salamat. Maupo ka muna. Para saan naman yung cake? Wala lang.
Gusto ko lang mag-celebrate. Mag-celebrate naman ng ano. Wala namang may birthday Tapos na ang monthsary natin. Anong isi-celebrate natin? I-celebrate natin kung ano meron tayo ngayon. Ikaw, gusto kita i-celebrate. Itong relasyon natin. Itong pagsasama natin. Sandali nga. Ano yung nasa balikat mo? Wala to. Patingin? Sugat yan Saan mo nakuha yan? Huwag mo na itong isipin. Gasgas lang to. Lino, sabihin mo ang totoo. Nag-away na naman ba kayo ng tatay mo? Kaya ka nandito ngayon sa apartment ng ganitong oras? Wala namang araw na hindi kami nag-aaway. Ay, hindi nyo na ba talaga maaayos yung problema ninyo? Maayos ang alin? Yung tingin niya sa akin na parang basura lang? O yung fact na si Kuya lang ang tinuturing niyang anak sa aming dalawa? Lahat. Lahat ng problemang pasan-pasan mo dahil sa away nyo ng tatay mo. Hindi na ba natin maaayos lahat ng yun? Georgette, wala sa akin ang problema. Kung wala sa'yo, bakit ikaw yung nagkakaganito? Bakit ikaw yung sobrang apektado? Nakikita mo ba ang sarili mo ngayon? Yang suot mo ngayon, suot mo pa yan kahapon. Nakausap ko kuya mo, ilang araw ka na raw hindi umuwi sa bahay nyo. Nag-uusap kayo ni Kuya? Kinontak niya ako dahil nag-aalala siya sa'yo. Tignan mo nga naman. Sobrang uliran talaga ng kapatid kong yun. Kaya mahal na mahal siya ni Papa eh. Alam mo ba? Nung bata-bata pa kami, ginagaya ko yung kapatid kong yun. Mula sa pananamit, sa pananalita, sa lahat ng bagay na ginagawa niya. Pilit ko siyang kinokopya. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi naisip ko na kung katulad ako ng kuya ko, baka mapansin din ako ni Papa. Baka sakaling magustuhan niya rin ako kapag pareho na kami ni Kuya. Oy, anong nangyari? Wala. Mas ako pa'y napasama. Mas lumala ang lahat kasi lumalabas na parang pinaglalaroan ko lang sila. Anong ginawa mo pagkatapos? Anong ginawa ko? Naging kabaligtaran ako ni Kuya. Kung siya'y mabuti, ako yung naging masama. Siya yung maunawain, magalang, perpekto. Ako naman yung naging pabaya, bastos, naging rebelde ako. Naisip ko na baka sakali magpakita man lang si Papa ng emosyon sa akin kapag ipinahama ko ang sarili ko. Na maiparamdam niya sa akin ang pagmamahal niya kapag nalagay ako sa panganib. Kaya mo nagawang tumalon sa building noong college ka pa? Paano mo nalaman yun? Nakwento sa akin ni Tati. Lino, ilang taon na ang lumipas. Ilang taon ka nang nagre-rebelde sa tatay mo pero may nagbago ba? Wala naman, di ba? Kaya bakit patuloy mo pa ring sinisira ang buhay mo para lang sa kanya? Dahil nasanay na ako sa ganong buhay. Simula noon hanggang ngayon, wala na akong ibang ginawa kundi ang kunin ng atensyon ni Papa. Yun na naging buhay ko, Georgette. Sinubukan ko naman magbago eh. Ginawa ko naman yung best ko, pero tuwing nakikita ko si Papa, bumabalik ako sa dati. Gusto ko lang naman i-acknowledge niya ako eh. Gusto ko lang naman ituring niya din akong anak. Mahirap ba yun? Naiintindihan kita. Hindi mo ako naiintindihan. Wala ka naiintindihan sa sitwasyon ko ngayon dahil lumaki ka sa pamilyang perpekto. Alam kong mahirap itong pinagdadaanan mo, pero… Alis na ako. Ayoko nang makasagabal sa'yo. Pasensya na kung naabala kita. Lino, sandali! Hindi ka nakakasagabal sa akin! Lino! Papa Dudut, empath akong tao. Ibig sabihin ay madali ko lang na-absorb ang mga nangyayari sa paligid ko. Kapag malungkot ang taong kasama ko ay nalulungkot din ako. Kapag galit ito ay nasisira din ang mood ko. Kaya naman sa pagiging rebelde ni Lino sa kanyang tatay ay nadadamay ako. Minsan sa halip na pumasok ako sa eskwelahan, na maganda ang mood ay laging mabigat ang loob ko dahil alam kong hindi okay si Lino. Sobrang apektado ako sa mga problemang pasan-pasan niya. Sa puntong kasama na rin niya akong pumapasa ng mga ito. Okay lang naman sana sa akin yon. Gusto ko siyang samahan sa mga problema niya. Pero ang mahirap sa ginagawa niya ay hindi niya hinaharap ang problemang yon. Kaya tuloy hindi namin nalulutas ang mga pagsubok na pinagdadaanan ni Lino. Dahil lagi niya itong tinatakbuhan. Ayaw niya akong tumulong dahil ayaw niyang idamay ako kahit na hindi niya alam na nadadamay na ako nang hindi sinasadya sa alitan nilang mag-ama. May pagkakataon noon na bigla-bigla na lamang akong tinatawagan ng mga kaibigan ni Lino sa bar
dahil nagwawala raw ito. May oras din na sa sobrang kalasingan ay ako na ang sumusundo sa kanya ng madaling araw dahil hindi na siya nakikinig sa mga kaibigan niya. Unti-unti ay napagod na ako sa ganong buhay namin ni Lino. Napagtanto ko noon na ako naman pala ang nagbubuhat ng relasyon namin katulad ng mga nakaraang relasyon na pinasok ko. Nagpatuloy ang pag-iinom-inom ni Lino kahit na pinagbabawalan ko siya. Hindi na siya nakikinig sa akin noon. Nakiusap nga ako sa mga kaibigan niya na huwag na lamang muna siyang samahan o isama sa mga galaan pero kahit ganoon ay matigas pa rin ang ulo ni Lino. Kahit mag-isa ay lumalabas siya. Konti na lang talaga at malapit na akong mag-give up noon sa kanya. Hanggang sa ang pangunawa ko para kay Lino ay tuluyan ang nawala noong isang gabi. Nabigla na lamang siyang umuwi sa apartment ko na lasing na lasing. Lino? Georgette! Teka. Hoy! Okay ka lang? Okay lang ako. Lasing ka na naman ba? Halika, pumasok ka. Saan ka na naman ba galing? Pasensya ka na kung dito ako dumiretso. Hindi ako pwede sa bahay. Maupo ka muna dyan. Sandali, kukuha lang ako ng tubig. Wag! Dito ka lang muna. Kailangan mong uminom ng tubig para hindi ka ma-dehydrate. Tabihan mo ko kahit saglit lang. Okay. Ang bango mo ngayon ah. Bagong ligo ka ba? Kanina pa ako naligo. Matutulog na sana ako. Hindi ko alam na lumabas ka na naman pala. Di ka man lang nagpaalam sa akin. Sumaglit lang ako sa dating tambayan namin. Sinong kasama mo? Ako lang mag-isa. Pinagbawalan mo sina Eric na samahan akong uminom eh. Kaya nag-solo flight na lang ako. Kasi ayokong uminom ka. Hanggat maaari ayokong naglalasing ka. Lalo na't hindi mo kayang disiplinahin yung sarili mo. Okay lang yun. Kahit pagbawalan mo mga kaibigan ko, okay lang. Kaya ko naman kahit mag-isa eh. Sanay na ako mag-isa. Kaya ko mag-inom kahit walang kasama. Bakit ka na naman napainom ng wala sa oras? Kailangan ko pa bang sagutin yan? Sa tingin ko, alam mo na yung sagot eh. Dahil na naman ba sa tatay mo? Sino pa nga ba? Ano na naman bang nangyari sa inyo? Wala. Yun yung point. Walang nangyayari sa amin. Nakatira kami sa iisang bahay pero wala man lang siyang pake kahit ilang araw na ako hindi umuwi. Wala man lang siya pake kahit sa kalsada o matulog dahil sa kalasingan. Yun ang problema, Georgette. Walang nangyayari sa aming dalawa. Dito ka na lang muna magpalipas ng gabi hanggang sa mawala yung tama mo. Magbihis ka na. Gamitin mo yung naiwan mong damit dito nung nakaraan. Nalabahan ko na yon. Dali, huwag ka munang umalis. Dito ka lang sa tabi ko. Lino, gabi na. Payakap lang. Ano ba? Lino, may pasok ako bukas. Please, pagbigyan mo na ako. Sa susunod na lang. Wala ako sa wisyo. Lino naman, tumigil ka na. Lino, Sige na. bitawan mo ko. Ayaw mo na ba sa akin? May iba ka na bang nagugustuhan? Bakit naman parang diring-diri ka sa akin? Lasing ka, Lino. Magpahinga ka na. Ito ang pahinga ko. Lino! Nasasakal ako. Ano ba? I love you, Georgette. Tama na, please, Lino. Ano bang ginagawa mo? Iniwan mo ko, please. Ayoko. Tigilan mo ko, Lino. Saglit lang naman eh. Mabilis lang to. Ayoko, Lino. Bitiwan mo ako. Nasasaktan na ako. Bakit? Dati naman natin itong ginagawa, di ba? Uy! Layuan mo ako. Hindi ikaw yan. Wala ka sa katinoan ngayon, kaya please. Huwag mong gawin to sa akin. Pero... Huwag kang lumapit sa akin. Tatawag na ako ng pulis. Pulis? Bakit?
Anong ginawa akong mali? Umalis ka na, Lino! Tatawagan ko si Eric para sunduin ka! Georgette naman. Lino! Mahal kita ng sobra pero mali na tong ginagawa mo kaya tama na to! Umalis ka na! Sa puntong yon ay natakot na ako para sa sarili ko. Nag-iba na si Lino. Hindi na siya ang Lino na nakilala ko at minahal. Tuluyan na siyang nilamon ng galit na inaalagaan niya sa kanyang puso. Sa huling pagkakataon ay kinausap ko siya na hayaan akong tulungan siya sa problema niya. Pero katulad ng dati tuwing nahihimasmasan ay binabaliwala lang niya ang mga usapan namin tungkol sa kanyang ama. Bumabalik siya sa dati niyang ugali na sweet at mapagmahal na para bang bumabawi sa mga nagawa niyang kasalanan. Pero nung nakita kong wala talagang pagbabago sa ugali ni Lino, masakit man, ay ako na mismo ang nakipaghiwalay sa kanya. Ayaw ko man siyang iwan sa panahon kung kailan lugmok na siya. Pero hindi ko na talaga kayang sabayan ang buhay na pinili niya. Ayaw niyang magpatulong sa akin kaya hindi ko rin siya matutulungan. Naubos na lamang ako, Papa Dudut. Naubos na ang pasensya ko, ang pangunawa ko pati na rin yata ang pagmamahal ko sa kanya. Ang problema kahit gaano namin kamahal ang isa't isa, ay hindi maisasalba ng pagmamahal lang ang relasyon namin. Lalo na't punong-puno ito ng bagahe mula sa nakaraan. Masyadong mabigat ang mga problemang pinagdadaanan niya para baliwalain lamang ito. At hanggat hindi niya naaayos sa mga yon, ay minabuti kong lumayo na lamang muna sa kanya. Walang ibang makakalutas sa mga kinakaharap niya, kundi siya lang at umaasa ako noon na yon ang marirealize niya sa nangyaring hiwalayan namin. Mahal ko po si Lino pero mahal ko rin ang sarili ko at ayokong masira ang sarili ko dahil lang sa pagmamahal ko sa kanya. Papa Dudut, hanggang dito na lamang muna ang bahaging ito ng sulat ko. Sa susunod na bahagi ng kwento ko ay malalaman ninyo kung anong naging pagpapatuloy ng pagsasama naming dalawa ni Lino. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Georgette. May mga bagay talaga sa mundo na hindi kayang ayusin ang pagmamahal lamang. Minsan kahit gaano natin kamahal ang isang tao, ay may puntong mapupuno rin tayo lalo na't nakikita natin na hindi nila binibigyang halaga ang pagmamahal na ibinibigay natin sa kanila. Darating talaga tayo sa oras kung kailan kailangan na nating magsakripisyo para sa ikabubuti ng taong mahal natin, kahit ang kapalit nito ay ang pag-iwan natin sa kanila. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pakikipagkompromiso sa ating karelasyon ay napakahalagang bagay upang magtagumpay ang isang pagsasama. Hindi lang ikaw ang dapat na nagpapasaya kung meron kang masasaktang isa. Ikaw, kabarangay, marunong ka bang makipag-kompromiso? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga avid listeners ng Barangay Love Stories. Ako nga pala si Ana, 34 years old at taga Quezon City. Matagal-tagal na rin po akong nakikinig sa programa ninyo online man
o sa radyo. At napagdesisyonan ko nang ang sumulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang kwento ng buhay ko na sana'y kapulutan ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. Magsisimula ang lahat noong taong 2024. That time, 5 taon na akong single. Sinabi ko talaga sa sarili ko noon na hindi na ako magbo-boyfriend dahil nga sa masalimuot ang huli kong relasyon. Niloko, inutangan, at sinaktan lang naman ako physically, verbally at emotionally ng huling partner ko. Kaya nga dala na rin ang trauma. Hinanda ko na ang sarili ko na maging matandang dalaga. Ngunit mapaglaro ang kapalaran, Papa Dudut. Dahil kung kailan hindi ko naman hinahanap ang pag-ibig, ay ako naman ang nahanap nito nang dumating sa buhay ko si Max, Papa Dudut. Uy, alam mo, nice yung kape na pinili mo. Alin, tong Vietnamese? Oo, isa yan sa paborito kong orderin dito sa cafe na to eh. Pero ngayon, ito ng sea salt latte ang gusto ko. Mukhang masarap yan kasi di mo naman yan magiging paborito kung hindi. Pero parang lahat naman yata sa cafe na to masasarap eh. Pati na tong mga cake nila oh. Alam mo, di talaga ako mahilig sa matatamis pero mukhang mauubos ko tong isang slice ng cheesecake nila. Di kasi ganun katamis eh. Pwede sa mga 30 na. Ikaw talaga, puro ka biro. Uy, hindi yun biro ah. Mga ganitong edad, 35 pataas dapat controlled na yung blood sugar. Mahirap na, baka maaga tayong sumalangit. Ay hala, huwag naman. Biro lang, sa maaga sumalangit. Ayoko pa rin naman kasi nga gusto ko pang i-enjoy yung buhay ko. Saka para maalagaan ko pa ng husto yung mga anak ko. Ha? Anong sabi mo? May mga anak ka na? Naku, hindi ko ba yung nasabi sa'yo sa chat? Magugulat ba naman ako ng ganito kung nasabi mo? Wala kang nasabi na may mga anak ka na pala, Max. Pasensya ka na, Ana. Pero meron na. 2. 2 pa talaga? Oo Mga anak namin sila ni Valerie, yung ex-partner ko. Pero wala na kami ngayon nun ha. Aba, dapat lang kasi bakit ka ngayon makikipag-date sa akin kung kayo pa, di ba? Tsaka, lakas naman ang loob mong magpakalat-kalat sa dating app. Single naman na talaga ako dahil matagal na kaming tapos ni Valerie. Siguro mga 2 o 3 taon na. Pero may mga anak kami nung nagsama kami. Babae tsaka lalaki na edad 6 at 4 na taon. Si Valerie ang nag-aalaga sa kanila tapos sinusustentuhan ko lang sila. Tama naman na hindi mo tinatakasan ng responsibilidad mo sa mga anak mo. Oo naman. Pero yun na nga. Anong ayun na nga? Hindi naman porket may anak na ako hindi na ako pwedeng humanap ng bagong karelasyon, di ba? Wala naman siguro masama doon. Besides, ilang taon na rin akong single. Kagaya mo, tapos na rin kami ni Valerie at sa mga anak na lang namin ako may pakialam. Kaya ako nasa dating app para makipagkilala. Tapos ito, nakilala kita at magkasama tayo ngayon. Tama naman at wala naman talagang masama doon lalo na pareho naman tayong single. Pero kasi Ayaw mo na sa akin dahil may mga anak na ako, no? Hindi naman sa ganun. Ganun yun. Halata kaya sa'yo. Bigla na lang nagbago yung reaksyon ng mukha mo nung nalaman mong may mga anak na ako kasalanan ko rin naman kasi. Akala ko nabanggit ko na sa'yo nun pero di pa pala. Ayun, nagulat ka tuloy. Nakakagulat naman kasi talaga. Pero non-negotiable ko kasi ang may anak na, Max. Pakiramdam ko kasi, may kahati ako sa atensyon mo pag naging tayo. Syempre, mga anak mo yan. Tapos sino lang ba ako sa buhay mo, di ba? Kaya buti na lang nabanggit mo pa rin sa akin ang tungkol sa bagay na yan bago pa lumalim ang kung ano mang meron tayo. Sensya ka na talaga. Papa Dudut, gwapo at mabait naman si Max. Nagtatrabaho siya bilang agent sa isang BPO company sa Ortigas.
Single for 3 years pero may 2 anak sa previous partner niyang si Valerie. And to be honest, after kong malaman yon, ay nag-alangan na ako na ipagpatuloy ang pakikipag-communicate sa kanya. Sigurado na kasi ako noon sa sarili ko na handa na akong pumasok ulit sa isang relasyon pero hindi naman sa lalaking may anak na. Kabilin-bilinan din noon ng mama ko na humanap na lamang ako ng single at matino kesa may anak sa dating karelasyon. Dahil hinding-hindi raw mabibigay sa akin ng lalaki ang buong atensyon at pagmamahal niya kesyo mas matimbang pa rin sa puso niya ang mga anak niya. Kaya nga tinapat ko na noon si Max na ayaw ko nang makipagkita sa kanya pero nagmakaawa siya sa akin na bigyan ko pa siya ng pagkakataon. Nagugustuhan na raw kasi niya ako at gusto ko na rin naman siya. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya naligawan ako at hindi nagtagal ay nakuha naman niya ang aking loob. Napamahal na siya sa akin at naging kami tapos ay nag-decide na kaming mag-live-in. Bali nakahanap kami ng 1-bedroom apartment sa Cubao na agad naming nilipatan, Papa Dudut. Yes po. Tawag na lang po kayo pag nasa gate na kayo ng subdivision namin. Opo. Ipakausap niya na lang po sa akin yung gwardya para papasukin kayo. Apa. Salamat po. Sino yung kausap mo, honey? Yung magde-deliver ng mga binili nating furniture last time sa mall. Ngayong araw na ba yon? Ang bilis nilang mag-deliver, ha? Oo naman. Sabi naman sa'yo, di ba, mabilis lang sila kaya nga gustong-gusto ko ron bumili. Ay, sa wakas, magmumukha ng bahay tong apartment natin. Malalaman na natin ang mga gamit. Excited na ako. Oo nga eh. Ako rin, excited na rin ako. Basta, ako nang bahala sa pagbubuhat at pagtutulak, ha? Oo naman. Huwag mo ko nga asahan dyan, kasi tingnan mo nga tong katawan ko. Patpatin. Kumpara naman sa'yo na malaki yung mga muscle mo. Oo nga eh. Kayang-kaya nga kitang buhatin eh, di ba? Gusto mo sample? Huwag mo nang tangkain, tatamaan ka sa akin. Tsaka, bakit mo ako bubuhatin? Ano ko, bata? Uy, bakit? Bata lang ba ang binubuhat? Para sa akin, oo. Tsaka mamaya baka masyado tayong malibang tapos biglang tumawag na lang sa akin yung magde-deliver. Speaking, ayan na yata. Kunin ko lang yung phone ko para masagot ko na. Ay, nako. Hindi naman pala sa akin yung nagre-ring. Mukhang sa akin yata yun. Teka, kunin ko lang, ha. Oh. Si Valerie? Ha? Bakit siya tumatawag? Ayun, di ko alam eh. Buti pa, sagutin ko muna. Sige. Hello, Valerie. Bakit ka napatawag? Max? Max, nasan ka? Ha? Bakit? Nandito sa sa apartment namin ni Ana. Bakit? Anong sabi niya? Teka, ila-loudspeaker ko para marinig mo. Pwede bang pumunta ka rito sa ospital? Ita-text ko na lang sa iyo yung address. Ha? Bakit? Sino nasa ospital? Yung bunso natin. Ano nangyari sa kanya? Mamaya ko na lang ikukwento. Hinahanap na ako ng doktor eh. Ako lang mag-isa rito. Pumunta ka na please. Hinahanap ka na rin ng anak natin eh. Kanina pa siya papa ng papa. Please Max, kailangan ka ng anak natin. Oo, sige, pupunta na ako. I-text mo sa akin yung address ng ospital, ha? Hintayin niyo ako. Sige, salamat. Aalis ka? Oo kailangan daw ako ng anak namin. Pero kailangan din kita rito. Paparating na yung delivery truck. Paano ko bubuhatin yung mga gamit dun? Magpatulong ka na lang muna sa kanila. Bayaran mo na lang. Pakisiyuan mo, ikaw na muna ang bahala. Pasensya na Han, pero kailangan ko talagang umalis eh. Narinig mo naman, di ba? Nasa ospital daw yung bunso namin, tsaka hindi ko alam kung bakit kaya kailangan kong pumunta dun. Wala naman akong magagawa eh. Mukhang alis ka na talaga, di sige, umalis ka na. Ana, please, intindihin mo naman sana ako. Anak ko na yung pinag-uusapan dito. Papa Dudut, bago ko sinagot noon si Max ay ilang ulit niyang sinabi sa akin na hinding-hindi ko raw magiging kahati sa kanyang atensyon ng mga anak niya.
At naniwala naman ako dahil nga mahal ko na siya ng mga panahong yon. Pero iba pa rin pala kapag may mga biglaang sitwasyon katulad na lamang noong emergency na nangyari sa anak nila ni Valerie. Kaya kinailangan niyang pumunta sa ospital. Dahil sa labis na pag-aalala sa kalagayan ng anak niya ay iniwan ako ni Max. At hinayaan na ako lamang ang umasikaso sa paglipat namin. Sakto pa naman na dumating noon yung truck na nagkakarga ng ilang malalaking furnitures na binili namin sa mall noong isang araw. Ako lang tuloy ang nagmaniobra noon para maipasok sa bahay. Nagpatulong na lamang ako sa driver at pahinante para mabuhat ang malalaking gamit. Buti at nasa ground floor lang naman kami. Nagtip na lamang ako sa kanila pero ako na lang mag-isa ang nag-ayos ng mga yon sa loob ng apartment namin. Pagod na pagod ako, Papa Dudut. At masama rin ang loob ko sa nangyaring biglang pag-iwan sa akin ni Max. Nang araw na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nag-sorry sa akin si Max pagka-uwi sa apartment namin dahil sa biglaan niyang pag-alis. Tapos ay sinabi niya sa akin na okay na raw ang anak niya na noon ay nalaglag sa hagdanan kaya nabalian ng buto sa binti. Gusto ko sanang magtampo pero nakonsensya naman ako dahil naaksidente nga ang anak niya. Kaya naman inunawa ko na lamang. Pinalagpas and eventually ay nagkaayos din kami ni Max. Nangako si Max na babawi sa akin at ganon nga ang ginawa niya. May isang araw na siya ang naging pudong abala sa pag-aayos ng mga gamit sa apartment namin. Gumawa siya ng mga cabinet, nagpintura, nag-set up ng mga karagdagang furnitures na binili namin online at kung ano-ano pa. Isang araw pareho kami noon na may lakad ng work-related. Ako ay may meeting sa labas kasama ang mga kaibigan ko para sa negosyong pinaplano namin, samantalang si Max naman ay may shift. Nagbago kasi noon ang schedule niya na dating panggabi. Palis na kami noon ng apartment nang biglang dumating si Valerie kasama ang mga bata. Paano mo nalaman tong address ng apartment namin? Binigay ko sa kanyahan. Bakit mo naman ginawa yun? Wala naman siguro masama dun, di ba? Meron. Kasi tingnan mo. Andito ngayon yung babaeng yan. Kasama pa yung mga anak ninyo. Ana, pasensya ka na talaga. Wala lang kasi talaga ako mapag-iiwanan sa mga anak ko kundi dito kay Max. Kung meron lang hindi naman ako dito didiretso. Pero ayun, wala nga kasi. Kaya nakikiusap ako. Dito muna sa inyo yung mga anak namin kahit hanggang bukas lang ng gabi. Kailangan ko kasing umuwi sa probinsya dahil na-ospital ang mama ko. Hindi ko naman maisasama ang mga bata dahil alagain sila. Kaya dito mo iiwan. May mga trabaho rin naman kami ni Max. Paano namin naalagaan yung mga bata? Pwede mo naman sigurong ipagpaliban yung lakad nyo ng mga kaibigan mo, Han, di ba? Para ikaw na lang muna magbantay sa mga bata. Kasi kailangan ko talagang pumasok sa trabaho. At bakit ko naman gagawin yun? Importante rin naman yung lakad ko. Lalabas lang naman kayo ng mga kaibigan mo, di ba? Hindi lang yun basta labas, no? Meeting din yun. Pag-uusapan namin yung plano naming negosyo. Max, nakalimutan mo na ba? Sinabi ko yun sa'yo kagabi. Sorry, baka nakalimutan ko na. Pero sige na naman. Pumayag ka na. Di hamak naman na mas mahalaga yung trabaho ko kaysa sa lakad mo eh. Pakiusapan mo na lang yung mga kaibigan mo na ituloy na lang sa ibang araw yung meeting nyo. O di kaya sila na lang muna kasi kamo may gagawin kang mahalaga. Ay wow! Ako pa talaga ngayon ang kailangang mag-adjust. Hindi ko naman anak yung mga batang yan ah. Anak mo naman yan, di ba? Please, Han. Huwag mo nga ako matawag-tawag na Han. Nanggigigil ako sa'yo. Max, kung ayaw ni Ana na alagaan yung mga bata, aalis na lang kami. Hindi. Dito mo na sila iwanan. Sabi mo wala ka mapag-iiwanan sa kanila, di ba? Tsaka di mo naman sila pwedeng dalhin pa uwi. Saka mas makakasigurado ako na ligtas sa mga anak ko pag nandito sila sa bahay namin. Kaya wag na kayo umalis. Dito mo na sila iwanan. Salamat talaga, Max. At pasensya na ulit sa abala. Wala nga naman yun. Sabi mo nagmamadali ka na.
Oo nga eh. Mauna na ako. Baka maiwan pa ako ng bus na sasakyan ko. Salamat ulit ha. Bye. Ganon na lang yun? Anong ganun na ba yun? Na nag-decide ka na hindi man lang hinihingi yung opinion ko. Kaya nga nakikiusap ako. Ngayong araw lang naman hanggang bukas ng gabi eh. Kung wala lang akong pasok sa trabaho di sana ako na lang ang nagbantay sa mga anak ko, di ba? Saka mga bata yan. Wag mo naman sana silang anuhin. Anong anuhin? Wala akong ginagawa sa mga anak mo ha? Tsaka dapat nga ikaw ang magbantay sa kanila at hindi ako. Kahit ngayon lang. Hanggang bukas ng gabi pag uwi ni Valerie. Please, Ana, nakikiusap ako. Papadudot, hindi na nga ako nakapunta sa lakad ko ng araw na yon dahil kinailangan kong bantayan ang mga anak ni Max sa bahay. Ayoko naman silang isama sa meeting namin ng mga kaibigan ko dahil sigurado akong hindi rin ako makakapag-concentrate. Kesyo sa kanila lang mabubuhos ang atensyon ko sa kakabantay. Nasa edad pa naman sila na may pagkapilyo at pilya kaya alagain. Bukod doon ay nakakapagod ding sawayin. At yun nga ang eksaktong naranasan ko maghapon hanggang sa makauwi si Max. Hindi ko na nga nakuha ang makapagluto ng hapunan namin kaya nag-decide na lamang kaming mag-order ng pagkain noong si Max na ang nagbantay sa mga bata at saka pa lang ako nakaligo at nakapagpahinga. Tandang-tanda ko pa na aburido ako noon at naiiyak na lamang sa labis na pagod habang nasa banyo. Pagkatapos kong maligo, napatulog na ni Max ang mga anak niya, saka ko siya kinausap kung ano ang plano niya sa mga bata. Sinabi lang niya sa akin na sa bahay muna namin ang mga anak niya hanggang sa makabalik si Valerie. Kaya nga buong weekend ako ang naging nanay ng mga batang hindi naman nanggaling sa akin. Noong kinuha na ulit ni Valerie ang mga anak niya ay nakahinga na ako ng maluwag. May tampo pa rin ako kay Max dahil sa pinag-alaga niya ako sa mga anak niya. Pero that time ay malaki na malapit na ang birthday niya. Kaya sinantabi ko na lamang yon at nagpatuloy ako sa plano kong out of town namin. Isang araw bago ang karawan ni Max, pinakita ko sa kanya ang plane ticket for two at booking ng hotel sa Boracay bilang regalo ko sa kanyang kaarawan, Papa Dudut. Surprise! Di ba pangarap mo makapunta sa Boracay? O yan, regalo ko para sa birthday mo. Plane ticket yan ng flight natin mamayang madaling araw at booking ng hotel. Bukas na talaga to? Oo, sakto sa birthday mo para doon na tayo sa Boracay magse-celebrate. May plano ka palang ganito pero di mo man lang sinabi sa akin. Bakit ko naman sasabihin? Di hindi na sorpresa yun. Kaso birthday din kasi ng panganay ko bukas. Tsaka nagpaplano si Valerie na mamasyal sa amusement park dahil yun daw yung gusto ng anak namin Ha? Anong sabi mo? Pumayag ako kasi... Pumayag ka nang hindi mo sinasabi sa akin? Ikaw nga, di mo sinabi yung plano mong alis natin Seryoso ba yan? Bakit ko nga sasabihin? Surprise nga, di ba? Tsaka hindi ko naman alam na birthday din ng panganay mo bukas. Nasabay kayo at may plano na pala kayo ng nanay ng mga anak mo at kamo pumayag ka na naman ang hindi sinasabi sa akin. Sasabihin ko naman sana sa'yo. Yayayain pa nga kita para sabay na lang namin i-celebrate ng anak ko yung birthday At namin. tingin mo, papayag ako. Han naman, intindihin mo naman sana. Anong gusto mong intindihin ko? Hindi ko naman alam kung kailan ang birthday ng mga anak mo Hindi ko rin naman responsibilidad na alamin yun. Ang focus ko lang rito ay yung birthday mo. Matagal kong pinlano yung alis natin kasi nga alam ko na gustong-gusto mo makapunta ng Boracay. Hindi ko naman alam na may iba ka palang gustong gawin sa birthday mo tapos hindi mo man lang sinabi sa akin agad. Pag sinabi ko ba sa'yo agad, papayagan mo ko na mag-celebrate kasama ang anak ko? Hindi! Ano naman? Max naman! Bakit kita papayagan may alis nga tayo bukas? Ayan na yung ticket bayad na yan. Bayad na rin yung booking ng hotel. Bukas na yan Hindi ka naman makaintindi. Gusto ko lang naman makasama ang mga anak ko sa birthday namin. Ay na lang ulit kasi yun mangyayari simula nung naghiwalay kami ni Valerie. Hindi ko na siguro problema yun, di ba? Please naman
Kahit para lang sa anak ko. Anong kahit para lang sa anak mo? Paano na ako? Baka nakakalimutan mo. Nangako ka rin sa akin na ako ang magiging prioridad mo. Tsaka ayan na nga yung plane ticket at booking ng hotel oh. Anong gusto mong gawin ko? I-cancel ko yan. Sayang naman yung nagastos ko dyan, Max. Ikaw kasi. Dapat sa susunod, kung may plano kang ganyan, sabihin mo sa akin. Paulit-ulit na lang tayo ah. Hindi mo ba talaga naiintindihan yung punto ko? Naiintindihan ko naman. Naiintindihan, pero pinipilit mo yung gusto mo. Halata naman na ayaw mong umalis at mas gusto mong mag-celebrate ng birthday nyo ng anak. O sige na. Kakausapin ko na lang si Valerie. Sasabihin ko na wrong timing dahil may lakad tayo. Siguradong malulungkot nito yung anak namin. At baka nga sumama pa yung loob nun sa akin na tatay niya pero bahala na. Mapuntahan lang natin yung gusto mong puntahan nang di masayang yung ginastos mo. Ay wow ah. Masaya ka na. Sana masaya ka na. Hirap sa'yo, di ka mapakiusapan eh. Papa Dudut, hindi ko naman siguro responsibilidad na alamin ng PEDSA ng kaarawan ng mga anak ni Max para makapag-adjust ng schedule namin. Dahil labas na dapat sila sa anumang gusto naming gawin. At yon ang pinaintindi ko sa boyfriend ko kahit na ako pa ang magmukhang masama. Hindi naman sa inaagawan ko sila ng moment na magkasama, pero dapat ako ang priority ni Max dahil ako na ang kinakasama niya. Ang ending, natuloy naman kami ni Max sa trip namin sa Boracay pero halata sa buong biyahe na hindi naman siya masaya. Bihira lamang siyang ngumiti, madalas ay sapilitan pa. Lagi rin siyang aburido at hindi ko rin siya mayaya sa mga activity na gusto ko sanang gawin naming magkasama. Gusto lang niya sa hotel kesyo pagod daw siya pero may sa ilang beses ko siyang nahuli na nakikipag-video call sa mga anak niya. May pasabi-sabi pa nga siya na sana raw ay magkakasama sila sa mga oras na yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, imbes na magalit ng husto ay kinausap ko si Max kung ano ba talaga ang gusto niyang mangyari sa relasyon namin at relasyon niya sa mga anak niya. Pinaalala ko rin sa kanya na nangako siya sa akin noon na ako at ang relasyon namin ang priority niya. Sunod na lamang ang kanyang mga anak. Pero lumalabas kasi na ako ang nagmamakaawa sa atensyon niya. Nagsorry sa akin si Max at sinabi niya sa akin na nami-miss lamang niya ang mga bata. Na di na raw yon mauulit, ganito, ganyan. Kaya naman inunawa ko ulit siya sa hindi ko na mabilang na pagkakataon. Inisip ko na baka nga sabik lamang siya sa mga anak niya simula noong naghiwalay sila ni Valerie. In short ay nagpaka-bigger person ako. Hinayaan ko silang mag-bonding na magtatay at kung minsan ay sumasama pa nga ako. Para na kaming isang buong pamilya noon at napagtanto ko na mas magiging mabuting tatay si Max sa sarili naming anak. Han, pwedeng magtanong? Oh, ano yun? Huwag ka magagalit ah. Ano nga? May plano ka bang pakasalan ako? Oo naman. Kung ganon, ilang anak ang gusto mo? Ha? Kasi 'di ba pag nagpakasal na tayo, magkakaanak na tayo. Pero hindi naman ako nagmamadaling magpakasal. Pwede naman nating unahing magka-baby kasi nga hindi na rin ako bumabata. Baka mahirapan na akong magbuntis kung hihintayin ko pa na pakasalan mo ako bago tayo magkaanak. Ang totoo niyan. Ano yun? Ayoko na kasing magkaanak pa tayo, Han. Ha? Bakit naman? Kasi Kasi nga, ikaw na nga may sabi na hindi ka na bumabata. Ayoko namang ilagay sa alanganin yung buhay mo pag pinilit pa natin magka-baby. May katrabaho ako. Nasa edad natin sila tapos nabuntis yung misis niya. Pinilit kasi niyang magkalalaki kaso ayun, hindi kinaya. Namatay yung asawa niya pati na rin yung baby nila.
Hindi naman pare-pareho ang tao. Hindi porket nangyari yun dun sa asawa ng katrabaho mo, mangyayari na rin sa akin. Anong malay natin? May iba pa palang nangyari, di ba? Baka nagkakomplikasyon sa panganganak kaya siya nagkaganon. Oo nga, pero concern lang naman ako sa'yo. Ako naman ang magbubuntis. Katawan ko naman to. Tsaka nang dahil lang dun ipagkakait mo na sa akin ang kagustuhan kong maging isang magulang. Bakit? Kasi may mga anak ka na kaya ayos lang sa'yo na hindi magkaanak. Ganon. Para namang hindi yata patas yun, Max. Kasi ayoko na rin talagang magkaanak kasi ayoko nang bumalik sa umpisa. Ano bang pinagsasasabi mo? Ayoko na mag-alaga ng batahan. Nakakapagod yun. Naranasan ko na yun dun sa 2 anak namin ni Valerie at hanggang ngayon, hindi ko pa rin yun makalimutan. Lalo na yung pakiramdam. Pagod, puyat. Grabe kaya pinayat ko nun. Ngayon pa nga lang ako nakakabawi-bawi no, naghiwalay kami. Para mo na rin sinabi na kaya ka nakipaghiwalay kay Valerie kasi ayaw mong alagaan ang mga anak mo. Anong ayaw? Gustong gusto ko nga sila makasama Ngayon lang, kung kailan malalaki na sila at hindi na masyadong alagain. Di kagaya ng mga sanggol pa lamang sila. At saka, saglit mo lang naman silang nakakasama ngayon. Si Valerie pa rin ang nag-aalaga sa kanila, Max. Hindi mo alam ang totoong dahilan ng paghihiwalay namin ni Valerie. Kaya wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan. Saka, sinusustentuhan ko naman yung anak namin Hindi ako nagpabaya sa kanila. Gusto ko na maramdaman pa rin nila na may tatay sila kahit nahiwalay na kami ng nanay nila. Oh, gano'n naman pala Bakit natatakot ka sa responsibilidad pag nagkaanak tayo? Sa lagay mahal mo lang ang mga anak mo pag lumaki na sila at hindi kapag mga sanggol pa lang sila? Para namang hindi ka dumaan sa pagiging sanggol. Inalagaan ka rin naman nun ng nanay mo, di ba? Basta, ayoko. Pasensya ka na Han, pero hindi mo ako mapipilit magkaanak. Mabubuhay naman tayo siguro ng walang anak, di ba? Saka ikaw na may sabi. May mga anak na ako. Napapansin ko naman na nagiging malapit na kayo sa isa't isa ng mga bata Hindi ba pwedeng sila na lang? Sila na lang yung ituring mo mga anak natin. Ang kapal naman ng mukha mo na sabihin sa akin yan. Ikaw na lang ba talaga ang palaging magdidesisyon sa relasyon natin? Max, paano naman ako? Wala na lang ba talaga akong sasabihin? At susundin ko na lang ba lahat ng gusto mo? Sumusobra ka na talaga, Max, Papa Dudut, hindi ko po ini-expect ang mga sinabi na yon sa akin ni Max nang minsan naming pag-usapan ang pagkakaroon ng anak. Ni sa hinagap ay hindi ko akalain na aayaw na ulit siyang magka-baby gayong nakita ko naman kung gaano siya ka-close sa mga anak nila ni Valerie. Pero may hangganan pala yon, kaya sumama talaga ang loob ko sa kanya. Hindi ko na pinilit intindihin ang rason niya dahil para sa akin ay walang kwenta ang mga yon. Kaya nga kami nagsama sa iisang bubong ay para bumuo ng pamilya. Tapos ayaw niya. Dahil po sa mga nangyari ay nilunod ko ang sarili ko sa trabaho. Sakto nagbukas na yung cafe na inuumpisahan namin ng mga kaibigan ko kaya naman doon ko ginugol ang lahat ng oras na meron ako. Kung umuwi man ako sa apartment ay para na lamang kumuha ng damit dahil ayaw kong makita at kausapin si Max. May sa isang beses na 3 araw akong hindi umuwi sa amin at nakituloy na lamang ako sa kaibigan ko. Tawag ng tawag noon sa akin si Max pero hindi ko siya sinasagot. Nung naisipan ko nang umuwi sa apartment namin ay laking gulat ko. Sa naabutan ko, Papa Dudut. Anong ginagawa mo rito? Anong ginagawa ko rito? Baka nakakalimutan mong apartment ko rin to. Akala ko ba umalis na yung babaeng yan, ha, Max? Bakit bigla siyang nagpakita ngayon? Ano, may nakalimutan ba siya? Yan bang sinabi sa'yo ng lalaking yan? Na umalis na ako, ganon? Pwes, para sa kaalaman mo, hindi ako umalis sa pamamahay na to. Kaya anong ginagawa niyo rito ng mga anak mo, ha? Pinapunta kami rito ni Max. Ang kapal din talaga ng mukha mo, Max! Napunta ko lang naman si Valerie rito para lutuan ako ng pagkain at tulungan maglinis nitong apartment. Ilang araw ka na rin kasing hindi umuuwi. Wala nang nag-aasikaso sa akin. Bakit?
Hindi ka ba marunong magluto ng sarili mong pagkain? Hindi ka ba marunong maglinis ng apartment natin? Tanda-tanda mo na, Max, ha? Kailangan pa ba talagang asikasuhin kita? Tsaka sa dinami-rami ng tao na papupuntahin mo rito sa bahay, yan pang babaeng yan. Pwede namang tumawag ka ng tagalinis. Problema ba yun? Wala naman sigurong masama doon. Kasama ko naman yung mga anak namin. Tsaka, kasalanan mo rin naman. Masyado mong pinababayaan si Max. Ayan tuloy. Anong pinababayaan ang pinagsasasabi mo dyan? Nakwento lang naman niya yung problema ninyo. Yung mga hindi mo pag-uwi kasi nagtatampo ka sa kanya. Alam mo, kung umasta ka, daig mo pa yung mga anak namin. Hindi ka na bata para sa kaalaman mo, Ana. Umayos ka. Umasta ka na naaayon sa edad mo. Huwag ka masyadong pabebe. Ana! Bitawan mo si Valerie! Ana, tama na! Pa ako! Ano ba? Wala akong pakialam dahil kulang pa yan sa mga pinagsasasabi mo sa akin! Ano ba kasi yun? Wala naman akong ginagawa sa'yo. Anong wala? Namumuro ka na sa akin eh! Inintindi ko na kayo ng mga anak mo, lalo na pag kailangan nila ang tatay nila. Tinanggap ko sila rito sa pamamahay namin, pero sinamantala mo lang yon at hindi ka marunong dumistansya. Lakas pa ng loob mo na sabihin mong kasama mo naman ang mga anak ninyo ni Max. Kung matino kang babae, alam mo na may kinakasama na siya, di sana umiwas ka na. Feeling ko talaga para-paraan lang yan para mapalapit ka kay Max eh. Ginagamit mo lang yung mga anak nyo. Ano? Ha? Tama ba ako? Sige, sabihin mo, tama ako! Ha? Ana, tama na! Bitiwan mo na si Valerie! Sige, bibitiwan ko siya. Pero etong sa'yo! Bakit mo ako sinampal? Dahil napakakapal ng mukha mo. May pasabi-sabi ka pa na ako yung magiging prioridad mo. Pero hindi ko naman yun maramdaman. Maling-mali talaga na binigyan pa kita ng pagkakataon na mapalapit sa buhay ko eh. Sana, nun pa lang iniwasan na kita. Akala mo talaga sa akin tanga, no? Akala mo mabibilog mong ulo ko? Akala mo mapapasunod mo ako sa gusto mo? Walang hiya ka? Wala ka naman palang planong magkapamilya tayo pero gusto mo maging nanay ako ng mga anak mo? Tapos ano? Tapos ngayon harap-harapan mo akong niloloko dahil sa pagpapapunta mo sa babae niyan dito sa bahay natin? Sobrang sama mo, Max! Wala kang puso! At ang kapal ng mukha mo! Ang kakapal ninyong lahat! Kaya lumayas kayo sa bahay ko ngayon din! Alis! Umalis kayo! Ana, please, pag-usapan muna Wala natin. na tayong dapat pag-usapan! Tapos na tayo, Max! Hiwalay na tayo! Papadudot nakipaghiwalay nga ako kay Max ng araw na yon at pinalayas ko sila ni Valerie kasama na ang mga anak nila sa apartment na ako ang nagbabayad. Ang kakapal na mga pagmumukha nilang tumuloy doon at umakto na parang isang masayang pamilya. Samantalang meron silang nasasaktang iba. Iyak ako ng iyak maghapon hanggang sa nakatulugan ko na lamang ang labis na kalungkutan. Hindi nga nagtagal ay nabalitaan kong nagkabalikan sila Max and Valerie. Muli na naman akong umiyak at nasaktan nang malaman ko yon, Papadudot. Pero hindi ko na planong habulin pa ang dati kong kasintahan. Dahil alam ko na simulat sa Paul, wala na talaga akong laban lalo na at may mga anak sila. Dapat talaga na hindi na ako noon nagpadala sa matatamis niyang salita. Di sana ako nasaktan. Dahil wala naman akong ginawang masama. Sa kasalukuyan, Papadudot ay nagmo-move on na ako at masasabi ko namang maayos ang disposisyon ko sa buhay. Umalis na rin po ako sa apartment namin ni Max at inubos ko na lamang ang oras ko ngayon sa business namin ng mga kaibigan ko. Pero neto lamang October ay biglang nag-chat sa akin si Max para sabihing natanggal siya sa trabaho at nangungutang siya ng pera para sa panganganak ni Valerie. Hiyang-hiya raw siya sa akin pero wala na akong pakialam sa kanya. Sinabihan ko siya na huwag na niya akong kakausapin kahit kailan. Sabay block sa kanya at doon ay nakaramdam ako ng kaginhawahan sa dibdib ko. Marami pong salamat, Papadudot. Sakaling mapili po ninyong i-air ang kwento sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ana. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Barangay Love Stories.
Sa mga taong hindi natin magustuhan, kahit na anong pilit sa mga sarili natin. May mga taong sadyang mabigat ang dugo natin. Kahit wala pa man din silang nagagawa sa atin. Ikaw kapuso, naranasan mo namang magalit sa ibang tao kahit na wala namang ginagawang mali sa'yo. Dear Papa Dudut, ako nga pala si Rosa, 50 years old. Nagkaroon ako ng problema at eto ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. May kinalaman po ito sa karelasyon ng anak kong si Buboy, 25 anyos. Hindi ko nagustuhan ang bagong nakarelasyon niya dahil kaedad ko lamang. Itago na lang natin siya sa pangalang Minda. This year lang nangyari ang kwento ko kaya fresh pa sa akin ang lahat ng mga nangyari. Nag-iisang anak namin ang asawa kong si Vic si Buboy kaya lahat ng pagpoprotekta ay ginawa namin para sa kanya. Inuna namin siya sa lahat ng bagay, lalo na kung alam naming mas kailangan niya. Spoiled sa amin si Buboy, lalo't siya lamang ang aming anak. Hindi niyo naman kami masisisi dahil wala kaming ibang tao na mapagbubuhusan ng pagmamahal noon. Hindi na ako pinalad pa na magkaanak at mabigyan ng kapatid si Buboy. Nagkaroon ng problema sa aking obaryo. Kaya naman tinanggap na lang namin ang asawa kong si Vic na kay Buboy lang namin paiikutin ang mundo namin. Lahat ng gusto ni Buboy ay binigay namin sa kanya. Maging masaya lamang siya sa piling naming mag-asawa. Kahit mga bagay na tinututulan namin ay nagawa pa rin namin siyang pagbigyan. Kahinaan naming mag-asawa si Buboy. Hindi namin siya magawang tanggihan kahit na masama ang loob namin. Iba pa rin kasi ang pakiramdam kapag nakita mong masaya ang anak mo sa pagsabi mo ng oo sa kanya. Hindi na nga rin siya nagtuloy sa kolehiyo dahil nakatamaran na niyang mag-aral. May kahinaan sa utak ang anak kong si Buboy kaya kailangan niya ng gabay. Pero hindi namin siya napilit na ipagpatuloy ang pag-aaral dahil hindi na raw talaga niya kaya. Hindi man namin sinang-ayunan yon ay wala na rin kaming nagawa, Papa Dudut. Akala namin ay doon lang kami magkakaroon ng problema sa anak namin. Hanggang sa pinakilala na nga niya sa akin ang karelasyon niyang si Minda. Isang bagay na hindi ko po inaasahan. Kakarating ko lang noon sa bahay isang hapon ng Lunes nang ibalita sa akin ni Buboy na meron na siyang karelasyon. Buboy! Vic! Asan kayo? Nay, nandyan na po pala kayo. Nasaan ang tatay mo? Hindi pa po dumarating. Baka naipit na naman po sa traffic. Oh, kumain ka na ba? Kinain na po namin ni Minday na tira nating ulam kaninang tanghali. Minda? Girlfriend ko po. Talagang hindi na kayo nagkabalikan ni Melody? Nay naman, isang taon na nung naghiwalay kami. Umaasa pa rin kayo na magkakabalikan kami? Akala ko kasi pang forever na kayo eh. Si Minda na ang forever para sa akin. Naku ganyan din naman ang sinabi mo nung kayo pa ni Melody. Iba si Minda. Mature mag-isip, hindi toxic, bihira kung tuyuin. Oy sige, basta masaya ka at hindi ka niya sasaktan, walang problema sa akin. Kailan mo ba siya ipapakilala sa amin ng tatay mo? Ngayon na po. Ngayon na? May kinakausap lang siya sa cellphone niya sa kwarto ko. Palabas na rin siya. Buboy, okay na ako. Ayan, sakto. Nay, ipapakilala ko lang si Minda. Girlfriend ko. Minda, nanay ko. Ikaw si Minda? Opo, magandang gabi po. Wag mo na akong puin. Parang magkaedad lang naman tayo eh. Mas matanda naman po kayo, Nay.
Ng ilang buwan. Kaya nga ang sabi ko, wag na akong puin. Pero di kayo mukhang 50 ha? 50 ka talaga? As in 50 years old? 5 at saka 0? Alam ko nakakagulat yung age difference namin ni Buboy pero... Hindi mo may imagine ang gulat ko. Pag magkasama naman kami, parang kaedad ko lang siya eh. Parang kaedad mo. Ikaw yung nagmumukhang 50. Ganon. Si nanay talaga. Paano ba kayo nagkakilala? Teacher ka ba ni Buboy nung elementary o high school? Dentista ka ba niya? Nay! Okay lang, Buboy. Normal lang sa mga nanay na magtanong ng ganito. Nakaka-relate ka ba? Ilan na ba ang anak mo? Meron ka bang anak na kaedad ni Buboy ko? Sa maniwala kayo o hindi, single ako. Walang asawa o anak. Parang ang hirap namang paniwalaan yan. Pangalawang karelasyon ko pa lang si Buboy. May nakalibin ako noon at inabot kami ng 20 years bago kami nagkahiwalay. Bakit hindi mo balikan? 20 years din yun, ha? Baka naman nagkakamali ka lang sa anak ko. Baka ginagawa mo lang siyang panakikbutas. Nay, please naman. Naku, Aling Rosa. Pwede ko po ba kayong tawaging Aling Rosa? Rosa na lang ang tawag mo sa akin. Pero huwag ka magkakamaling dagdagan ng mama o kaya tita, ha? Rosa, wala na akong balak bumalik sa ex ko. Masaya na ako sa piling ni Buboy. Mabait at masipag. Napalaki niyo siya ng maayos. At sana huwag mong sirain. Uy, Nay! Nagbibiro lang naman ako. Kung dyan kayo nakakakuha ng saya sa mga sinasabi niyo, pagbibigyan ko kayo. Mabuti naman at nagkakaintindihan tayo. Bakit naman di ko maiintindihan ng kapwa ko matanda? Oo nga pala, bagay sa inyo ang stockings na gamit niyo. Di halata ang varicose veins niyo. Saan ba pwedeng umorder niyan? Parang umusok noon ang magkabilang tenga ko sa mga pasimpleng lait na sinabi ni Minda, Papa Dudut. Hindi ko lang pinahalata dahil ayaw kong magmukhang talunan sa aming dalawa. Marami rin siyang naging pasaring bago siya hinila ni Buboy para ihatid na. Nakahalata siguro si Buboy sa tensyon sa aming dalawa kaya minabuti niyang ilayo na sa akin si Minda. Hinintay ko siyang makauwi para masermonan ko pero tinawagan niya ako para ipaalam na kay Minda muna siya matutulog. Alam kong nagdadamdam ng konti si Buboy pero ayaw niya lang pag-usapan yon. Mas okay na rin yon na isip ko. Kaysa naman mag-init kaming pareho at mauwi pa kami sa away na mag-ina. Hindi na rin ako nakakain after ng umalis silang dalawa dahil nawala na ako ng gana. Sinubukan ko manood ng TV pero lumilipad ang utak ko noon. Binuksan ko ang radyo para makinig ng music pero ganun pa rin ang mga nangyari. Wala pa rin ako noon sa hulog dahil sa nangyari sa aming tensyon ni Minda. Nag-overthink na rin ako at kung saan-saan napunta ang isipan ko. Natakot ako na baka ilayo ni Minda si Buboy sa akin. 10:00 na ng gabi nang makauwi noon ang asawa kong si Vic, Papa Dudut. Nakailang tawag ako sa kanya nung umalis si na Buboy pero hindi naman niya sinagot. Kaya mas lalo ako nainis dahil kailangan ko ng kakampi pero wala ang asawa ko. Hindi ako nakatulog kaagad at sinadyang hinintay ang pagdating ni Vic. At dumating na nga siya bandang 10:00 na at mukhang napagod sa trabaho at sa traffic. Kung normal na araw, baka hinayaan ko siyang magpahinga muna para makabawi ng lakas. Lalo't alam kong may trabaho pa siya kinabukasan. Pero hindi ko kayang ipagpaliban ang isyu ko sa relasyon ni Buboy at Minda. Kinailangan ko nang sabihin kay Vic ang lahat para makakuha naman ako ng simpatya at kakampi. Pinagtimpla ko muna siya ng kape at pinagdala ng damit na pangbahay. Noong naubos na niya ang kanyang kape at naisuot na niya ang pangbahay, hinarap ko na siya para ibalita ang mga nangyari. Ramdam na noon ni Vic na may masama akong balita dahil hindi ko naman siya madalas pinagdadala ng pangbahay at pinagtitimpla ng kape kung wala lang.
masamang nangyari? Ha? Sabihin mo na. Paano mong nalaman na may masamang nangyari? Sumasideline ka na rin ba bilang manghuhula? Pinagtimpla mo ako ng kape. Binigyan mo ako ng pambahay. Sinyalis yun na may hindi magandang nangyari. Ay, may girlfriend na si Buboy. Minda ang pangalan. O ano masama ron? Binata naman yung anak mo. Dinala niya rito kanina. Hindi ko nagustuhan. Kanya naman kayo mga nanay eh. Lagi kayo hindi boto sa mga babaeng dinadala ng mga anak niyong lalaki. Iba to, Vic! Ganyan ka rin kay Belo din nung una'y pakilala siya sa atin ni Buboy. Isang linggo ko lang siyang hinusgahan, ha? Nagustuhan ko rin naman siya pagkatapos nun. Di ba nga, lagi ko pa siyang pinadadalhan ng medyas at panty tuwing birthday niya. O ano bang maliro sa karelasyon ni Buboy ngayon? Hulaan mo. Hindi ako sumasideline bilang manghuhula. Sabihin mo na lang sa akin. Kasi nawawala na epekto ng paracetamol na ininom ko. Sasakit na naman tong ulo ko. Kaedad natin yung bago niyang girlfriend. 50 na rin? Ano ba akala mo sa atin? 60 years old? Kinaklaro ko lang naman. Mali yun eh. Kung hahanap si Buboy ng karelasyon, dapat kaedad niya o mas bata sa kanya. Hindi yung tipong kabatch pa natin ng elementary. Hindi yung mga kasabay pa natin papunta kay San Pedro. Ano bang magagawa natin? Na-inlove si Buboy eh. Ay, nabulagan siya kamo. Baka may mommy issue si Buboy kaya siya pumatol sa kaedad natin. Hindi kaya may lihim na sama ng loob si Buboy sa akin? At ginagamit lang niya si Minda para gumante? Kailangan kong masabihan si Minda para magkahiwalay sila. Ano ba nakakatawa doon? Seryoso ako, Vic, ha? Masaya lang ako na nakikita kang praning. Nanay ka nga talaga. Pero dapat tandaan mo, nasa tamang edad na si Buboy. May karapatan na siyang pumili ng taong mamahalin niya. Ah, ganon. Sige, magkampihan kayong mag-ama. Hubarin mo na rin yung damit mo para maibalik ko na sa cabinet. Matulog kang walang suot. Kabaging ka sana hanggang Sabado. Rosa naman, akala ko hinihingi mo opinion ko. Hinihingi ko, nakampihan mo ako. Ay, talaga bang 50 anyos na si Minda? Oo nga! Nakikita ko na ang punto mo. Dapat kanina mo pa nakita. Hindi ngayon matapos kung hilingin na kabaging ka. Hindi nga naman magandang kaedad natin ang karelasyon ni Buboy. Hindi maganda para sa ibang nakakakita. Ayan, tama ka dyan. Asan ba si Buboy na mapagsabihan ko? Wala siya rito sa bahay. Doon daw matutulog kina Minda. Napansin siguro na naglalaitan na kami ng pasimple ng girlfriend niya kanina. Nilait ka nung Minda? Aba, hindi naman pwede yun. Dapat siya ang una mong sinabi. Hindi naman ako papayag na laitin ka ng kahit na sino. Ay dapat nga. Yan nga ang una kong sinabi. Ay, nakakainis talaga. Hayaan mo, kapag bumalik dito yung Minda na yon, pagtulungan natin. Hahanap tayo ng mali sa itsura niya. May varicose veins na rin ba siya? Malay ko. Pero yung sa akin, napansin niya. Napansin niya yung varicose veins mo? Di ba yun na itatago ng stockings mo? Kung maaga ka lang sanang dumating, narinig mo sana kung paano niya bastusin itong mga ugat ko. Kung alam ko lang na ngayon siya ipapakilala ni Buboy, di sana nagpajama ako o kaya nagmaong na pantalon para hindi niya nakita ang mga ugat ko sa binti na nagmumura sa galit. Kaya nga sorry na. Hayaan mo, hahanapan ko siya ng mali pag dumalaw siya rito. Hindi siya lalabas ng bahay nang hindi nagagalusan ng pagkatao niya. Aba dapat lang! Hindi mo na ba ako patutulugin ng hubad hanggang Sabado? Hindi ako pwedeng kabagin eh. May mga meeting ako hanggang Friday. Mga padudot, kahit papaano naman ay naibsan ang inis ko kay Minda ng kampihan ako ni Vic. Alam kong hilaw ang naging pagkampi niya sa akin pero ayos na rin yon para sa akin. Gusto ko lang din talaga na may mapagsabihan noon ng sama ng loob ko. Nagtimpla ko ng gatas after ng pag-uusap naming mag-asawa tungkol kay Minda. Nagbago kami ng pag-uusapan para naman hindi ko maidala sa pagtulog ang galit ko. Kaya lang din naman ako pinalad na hindi yon maidala sa kama. Dahil noong nakahiga na kaming mag-asawa ay naalala ko na naman ang inis ko kay Minda. Sinubukan kong ibahin ang iniisip ko pero bumabalik-balik pa rin si Minda sa diwa ko. Napabangon tuloy ako para pumunta ng kusina para magtimpla ng tsaa, baka sakaling mapakalma ako. Pero hindi yon naging effective sa akin.
Parang lumala pa nga noon ang inis ko. Sinubukan kong tawagan si Buboy pero hindi niya sinasagot. Nag-text ako sa kanya na sagutin niya pero hindi siya nag-reply. Baka nga naman kasi nakatulog na sila ni Minda. Baka rin naghaharutan sila noon kaya hindi niya magawang sagutin ang text o tawag ko. Dahil sa iniisip kong yon ay mas lalo tuloy akong nagalit. Lumabas ako ng bahay para magyosi. May tinago kong yosi sa gilid ng paso malapit sa may pintuan. Hindi naman ako mayosi ng tao, Papa Dudut, pero nagyoyosi lamang ako kapag sobrang stress na ako. Hindi yun alam ng pamilya ko at wala naman akong balak na sabihin ng bisyo kong yon. Doon pa lang ako kumalma nang makahit-hit na ako ng 3 beses, Papa Dudut. Nakadalawang yosi ako bago tuluyang kumalma ang mga ugat ko sa ulo. Nagpasya na rin akong bumalik sa loob ng bahay. Nag-toothbrush muna ako at nagpahid ng ointment para pangtago sa amoy ng yosi na kumapit na sa akin. Nagpalit na rin ako ng damit at saka ako nagbalik sa kwarto, Papa Dudut. Inamoy ko muna ang sarili ko at nang panatag na akong wala ng bakas ng yosi sa katawan ko, ay saka ko na tinabihan ang asawa kong mahimbing na natutulog noon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mula sa unang pagpunta ni Minda sa bahay ay hindi na ulit yon nasundan. Pakiramdam ko ay nasindak siya sa mga sinabi ko. Naramdaman niya marahil na hindi ako boto sa kanya at pinagpasalamat ko naman yon. At ilang araw din na hindi sumakit ang isipan ko sa kakaisip sa relasyon nila ni Buboy. Pinagdasal ko nga na sana ay natauhan na si Buboy dahil sa mga sinabi ko. Sana naliwanagan na siya na hindi sila para sa isa't isa. Hindi ko lang talaga ma-imagine noon na sila ang magkakatuluyan dahil sa layo ng agwat nila. Kung bakit naman kasi sa dami ng mga babaeng nagkagusto sa anak ko ay bakit doon pa sa kaedad ko? Kahit sino naman sigurong ina ay papalag, hindi ba? Papa Dudut, hindi namin napag-usapan muli ni Buboy ang tungkol kay Minda. Pareho kaming nag-alangan na mabanggit isa man sa pag-uusap namin si Minda. Nakaramdam na rin ako na medyo paiwas na rin si Buboy sa akin. Pero normal lang naman yon sa amin kapag may mga hindi kami napagkakasunduan. Inasahan kong lilipas din ang tampo niya sa akin at pagkailang. Kapag na-realize niyang tama ako sa mga sinabi ko kay Minda tungkol sa kanya. Inakala kong matatahimik na ang buhay naming pamilya dahil wala na akong balita pa kay Minda, Papa Dudut. Inassume ko talaga na hiwalay na sila kaya hindi na rin pumupunta sa bahay. Hanggang isang araw, nilapitan ako ni Buboy para sabihing ipapakilala na niya si Minda kay Vic. Nanlaki ang mga mata ko dahil sa pagkabigla. Pinagsabihan ko siya kung bakit biglaan siyang magsasabi ng ganon, buong akala ko ay hindi na sila natuloy. Napailing na lamang si Buboy at sinabing busy lang sa trabaho si Minda kaya hindi na siya naulit dumalaw sa bahay. Wala na rin akong nagawa nang mag-decide si Buboy na papuntahin na si Minda sa day off mismo ni Vic. Nainis ako dahil wala akong nagawa para kontrahin yon. Hanggang sa sumabit na nga ang araw na kinakatakutan ko. Nagkaharap na kaming buong pamilya kasama si Minda. Minda, kumusta naman yung ginisang ampalaya? Masarap ba? Oo, namiss ko yung pait. Sobrang pait. Makakatulong to sa dugo ko. Ikaw bang nagluto? Ako ang nagluto. Kaya naman pala. Anong kaya naman pala? Kaya naman pala. Masarap. Mas plastic pa sa timba. Ano po yon?
Sabi ko, wag mo na akong puin, di ba? Tandaan mo, magkaedad lang tayo. Sorry ha, minsan kasi nakakalimutan ko lalo kapag napapatingin ako sa legs mo. Joke lang. Saan ka nga pala nagtatrabaho, Minda? Nagmamanage ako ng online flower shop sa ibang bansa. Flower shop? Parang yung kay Buboy din pala, no? Bale tay, isa po ako sa sales representative ng flower shop na yun. Si Minda po yung boss ko. Mapera ka pala, Minda. Kaya naman pala. Kaya Kaya may pang-maintenance ka. Maintenance? Hindi pa ako nirarayuma tulad mo. Pero kung sakaling tamaan ako, sabihin mo kung anong gamot mo ha, para makamura ako. Maintenance sa itsura ang ibig kong sabihin. Pero kung gusto mong pag-usapan ng rayuma, huwag ka mahihiya ah. Tayo-tayo lang naman ang nandito. Pwede ka namang umamin. Hindi naman kabawasan sa pagiging matanda mo kung sumasakit ang mga tuhod mo, di ba? Ano bang aaminin eh? Alam nyo ba tay na may biniling lupa si Minda sa Laguna? Malawak at maraming mga puno na namumunga ng prutas. Merong nyog, lansones, guyabano, may rambutan din. Matutuwa kayo, tay. Balak namin ni Buboy na magpagawa ng tilapia farm doon sa lupa naming yon. Lupa nyo? May ambag ka ba ron, Buboy? Wala po, pero ako naman po magbabantay sa construction habang busy si Minda. Balak ko na rin po mag-resign para makapag full-time ako dun sa lupa namin. Lupa ni Minda. Hindi nyo lupa. Nakakahiya naman anak. Wala kang ambag dun. Hindi kita pinalaki para angkinin ang lupa ng ibang tao. Angkinin mo na lang yung lupa ng lola mo sa Surigao. Makipag-away ka sa mga pinsan mo. Hindi kita pipigilan. Lupa namin ni Buboy yon. Binili ko yon para sa amin. Tsaka lang magiging legal sa inyo yon kapag kinasal na kayo. Sa ngayon, baka pwedeng sa'yo lang muna yung lupa. Thank you na lang sa offer, ha? May masama ba kung i-share ko yung properties ko kay Buboy? Boyfriend ko naman siya. Ay wala namang masama. Masyado lang kasing maaga para mag-share kayo ng mga ganyan. Hindi naman yan parang ulam lang na pwedeng i-share eh. May share pa rin naman ako, Nay. Ako nga yung magbabantay sa construction. Bali yun yung pinaka-share ko. Uy, ano bang alam mo sa construction? Kwarto mo nga hindi mo maayos eh. Ilang beses ko nang pinapagawa sa yung bintana mo, pero wala pa rin. Hindi ba, Vic? Ha? Hay! Isa ka pa eh! Hindi ka ba nakikinig? Nagtatalo na kami rito sa lupa, pero ikaw dyan… Hindi ko rin kasi alam kung bakit kailangang pagtalunan yung lupa ko eh. Ako naman ang bumili nun. Kaya nga! Kaya dapat hindi mo sinasabing lupa ninyo ni Buboy. Ikaw lang naman ang bumili nun eh. Papaasahin Rosa. mo lang tong anak ko. Kapag nagkahiwalay na kayo, nga na siya. Buboy anak, marami tayong lupa sa paso. Makontento ka na lang muna ron. Sino po bang nagsabi sa inyo na maghihiwalay kami ni Minda, Nay? Kakasimula nyo pa lang. Huwag mo na magplano ng mga ganyang bagay. Kilalanin nyo muna ang isa't isa. May tsansa pa na na makakilala ka ng mas compatible sa'yo. Yung bang kaedad mo at saka… Hindi yung kaedad nyo. Naintindihan ko kayo. Alam ko namang una pa lang, di na kayo boto para sa akin kay Buboy dahil sa agwat ng edad namin. Hindi ko yun mamasamain. Vic, hindi ba may sinasabi ka nung nakaraan? Mabuti pa. Tapusin na lang natin itong kinakain natin para makapagpahinga na tayong lahat. Vic! Mukhang di ko na rin mauubos tong ampalaya. Masyado nang pumapait eh. Baka ma-high blood na ako. Mauna na rin ako para di maabutan ng ulan. Tara na, Buboy. Nagmadali na ngang umalis sina Minda at Buboy, Papadudut. Tinanong ko si Buboy kung anong oras siya makakauwi pero sinabi niyang doon na lang muna siya kina Minda matutulog. Naramdaman kong may tampo si Buboy sa akin pero hindi niya pinahalata sa harapan ni Minda. Nakangiti naman si Minda na nagpaalam kahit alam kong napipilitan lamang. Nawala na ako ng gana sa kinakain ko. Hindi makatingin noon sa akin si Vic dahil alam niyang galit ako. Niligpit ko na ang mesa kahit kumakain pa si Vic. Pinaramdam ko sa kanya ang galit ko dahil wala man lang siyang tinulong para mapagkaisahan namin si Minda. Ang ayos pa ng usapan namin noon na kakampihan niya ako. Sinabi pa niyang siya na ang bahala kay Minda. Umasa ako na tototohanin niya ang sinabi niyang paghihiwalay niya ang dalawa pero
hindi naman yon nangyari. Nagdadabog ako noon habang naguhugas ng plato. Nakabasag na nga ako ng 2 pinggan at 1 baso. Nahalata naman yun ni Vic at niyakap ako patalikod. Mas lalo lamang ako nagalit imbis na kumalma. Hinarap ko siya para pag-usapan namin ang pangiiwan niya sa akin sa ere. Hindi lang daw siya nakasingit sa usapan namin ayon kay Vic. Masyado raw akong pinangunahan ng emosyon at hindi na raw ako nakapag-isip kaya lumala ang sitwasyon. Nagalit ako lalo kaya yung bula mula sa hinuhugasan ko pinahid ko sa noo niya. Pinaghugas ko siya ng pinagkainan at ako naman ay pumanhik na sa kwarto para mag-check ng BP ko. Na-high blood ako sa mga nangyari, Papa Dudut. Sinubukan kong tawagan si Buboy para pauwiin para makapag-usap kami. Sinabi naman niyang uuwi na lamang siya bago magtanghali kinabukasan. Wala na rin akong nagawa kundi ang pumayag na lamang dahil baka mas lalong magtampo sa akin ang anak ko. Noong natapos naman si Vic na maghugas ng pinagkainan ay pumasok na rin siya ng kwarto. Nilambing niya ako at nagsorry dahil sa pag-iwan niya sa akin sa ere. Nagkunwari akong nagtatampo pa pero nawala yon lahat ng sinabi niyang sa susunod na pagbalik ni Minda sa bahay ay magsasalita na siya. Nabuhayan ako ng loob at sinabi ko rin sa kanya na pagka-uwi ni Buboy kinabukasan ay pwede na niyang simulang siraan si Minda habang wala nga ang kontrabidang babaeng yon, Papa Dudut. Oh, bakit ngayon ka lang umuwi? Sorry po, Nay. Si tatay po, nasan? Sabi mo bago magtanghali nandito ka na sa bahay. Pababa na ang araw ah. Naglambing kasi si Minda na mag-lunch muna kami bago ako umalis. At hindi mo man lang naisip na gusto ka rin naming makasabay magtanghalian? Niluto ko pa naman ang paborito mong adobong atay at balon-balunan. Pwede naman po akong kumain ulit. Konti lang din naman yung kinain ko kanina. Buboy, kararating mo lang ba? Vic, pagsabihan mo nga itong anak mo ha. Hindi tumutupad sa usapan. Ang sabi bago magtanghalian, uuwi siya rito. Oo nga naman, Buboy. Nagluto pa naman ang nanay mo ng paborito mo. Tingnan mo na. Sorry na nga po. Ipainit nyo na po yung niluto nyo para makakain na ako ulit. Sabayan nyo ako ha. Wala na. Nagtampo na yung adobo. Si nanay naman. Talo nyo pa adobo sa toyo nyo eh. Walang nakakatawa ron, Vic ha. Untugin ko kayo mag-ama eh. Sorry. Oh, asa si Minda? Bakit di mo sinama rito? Marami pa tayong dapat pag-usapan. Ano kasi, busy siya. May mga ano raw, parang aasikasuhin nata. Basta ganun, tungkol sa sa work. Napaghahalataan naman niyang pagsisinungaling mo, Buboy. Ayaw na niyang pumunta rito, no? Hindi po, andito nga siya kahapon, di ba? Mas mabuti pa siguro, wag na lang siyang pumunta rito sa bahay. Nay, alam ko naman na di nyo ganun kagusto si Minda para sa akin. Pero maniwala kayo, mahal ko siya. Mahal mo lang yata yan dahil may tilapia siya eh. Tilapia farm, Nay. Tsaka matagal pa po yun. Kalmahan nyo lang. Sa bagay, kung nagawa yon, siguradong hiwalay na kayo nun. Hindi ba, Vic? Bakit po ba parang sigurado na kayo na maghihiwalay kami ni Minda? Nanay mo ako. Alam ko, ramdam ko. Pwes, mali kayo, Nay. Si Minda na yung gusto kong makasama habang buhay. Sabi na eh. Dahil talaga to sa tilapia eh. Nay, kahit walang tilapia, kahit tuyo lang ang meron siya, si Minda pa rin talaga ang gusto ko. Kaya nga gusto ko kayong kausapin ni tatay eh. Tungkol saan ba yan? Bubukod na po ako. Magsasama na kami ni Minda. Ano? Hindi pwede! Bata ka pa, Buboy! Nay, ano bang bata? 25 anyos na ako. Legal na akong bumukod sa inyo. Vic, kausapin mo nga itong anak mo. Hindi siya pwedeng umalis dito sa bahay para sumama sa babaeng yon. Para sa'yo rin itong mga bilin namin. Tama! Pero tay… Hindi ka pwedeng bumukod. Dito ka lang sa bahay. Marami ka pang kailangan matutunan bago ka umalis. Tama na naman!
Ay, Nay, Tay, pasensya na po pero buo na po talaga ang desisyon ko. Buo na rin ang desisyon namin ng nanay mo. Hindi ka aalis ng bahay. Dito ka lang. Kung gusto mo, dito na lang kayo sa bahay magsama ni Minda para makasama ka pa rin namin. Nanlaki ang mga mata ko sa huling sinabi ni Vic. Wala sa usapan namin noon na titira si Minda sa bahay namin. Hindi ko nga sinang-ayunan na bumukod si Vic or si Buboy, pero mas lalong hindi ako sasang-ayon na magsama silang dalawa ni Minda sa poder ko pa. Natuwa si Buboy at niyakap ang tatay niya, habang ako ay nakatulala at hindi pa rin makapaniwala sa pulpol na sinabi ni Vic kay Buboy. Nagmadali na si Buboy na lumabas ng bahay para puntahan si Minda at ibalita ang mga sinabi ni Vic. Hindi na rin ako nakapagsalita pa at hindi na nakahabol pa para kontrahin ang suhestyon ni Vic Papadudut. Napaupo na lamang ako at nakaramdam ng hilo. Tumaas ata ang presyon ko at agad namang napansin niyo ni Vic. Kinuhanan niya ako ng tubig sa kusina at inabot sa akin. Imbis na kunin ay tinabig ko dahil sa galit ng tubig. Nadismaya ako sa mga nangyari, Papadudut. Hindi ko itinago yon kay Vic. Pumanhig ako ng kwarto at nagwala doon. Hindi naman sumubok noon si Vic na lapitan pa ako dahil natakot na rin siya. Hindi ko talaga alam noon kung ano ang pumasok sa isipan niya para patuloyin si Minda sa bahay namin. Nag-overthink ako habang nasa kwarto. Inisip ko ang mga mangyayari kapag nasa iisang bubong na lamang kami ni Minda. Napacheck tuloy muli ako ng BP at sa tuwing naiisip ko ang pangalan noon ni Minda ay tumataas ang presyon ko. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit mainit ang dugo ko sa kanya. Alam ko namang normal sa isang ina na maging protective pagdating sa kanyang anak na lalaki. Pero iba talaga ang galit ko kay Minda. Inisip ko na hindi naman siguro ako buntis para paglihian ng bruhang yon. Sadyang mabigat lang talaga ang loob ko sa kanya at hindi ko kayang ipaliwanag noon sa aking mag-ama dahil paniguradong ako ang talo. Nahiga ako sa kama para magpakalma. Sinubukan kong matulog pero nabigo ako. Hanggang sa narinig ko na lamang ang pagkatok ni Vic sa kwarto. Hindi ko yon pinansin, Papadudut, hanggang sa siya na ang kusang pumasok ng kwarto at nagsorry sa ginawa niyang desisyon, Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mabilis lang na nakalipat si Minda sa bahay. Nag-arkila siya ng 2 van para ilipat ang mga gamit niya. Halos napuno na ng mga gamit niya ang bahay ko, Papadudut. Hindi man lang nagpasabi kung ano yung mga gamit na dadalhin niya. Kinailangan ko tuloy itago yung ibang mga gamit namin para lamang hindi magmukhang masikip ang bahay. Nawala na ako ng gana na makipagtalo pa dahil alam kong kakampihan din siya ni Buboy. Ayoko na noon na sumama pa ang loob ko sa anak ko kaya sinubukan kong itigom na lamang ang bibig ko. Pero sa loob-loob ko ay puno pa rin ako ng galit noon kay Minda. Alam kong mas magaganda at mas mahal ang mga kagamitang dinala ni Minda sa bahay. Pero bilang respeto man lang sana ay hindi niya hinakot lahat. Gusto kong sabihin noon na baka pwedeng ibenta o i-donate na lamang niya ang ibang mga gamit niya pero nagpigil ako. Lalo na noong nakita kong masaya ang mag-ama ko na ginagamit ang mga yon. Mas lalo lamang akong nawala ng kakampi sa bahay dahil nagkasundo-sundo silang tatlo. Hindi na tuloy ako gaanong kakomportable noon sa sarili kong pamamahay. Sa pagdaan ng mga araw ay naging komportable na si Minda sa bahay ko. Hindi ko yon kinatuwa. Ilang oras lamang nagiging payapa ang kalooban ko tuwing nasa trabaho noon si Minda. Hindi ko alam noon kung masasanay pa ako sa sitwasyon namin. Hindi ko alam noon kung hanggang kailan ko maitatago ang inis ko. Hanggang isang araw ay nagkusa na ang loob kong ipakita ang totoong nararamdaman ko. Napadalas na ang pasaring ko kay Minda lalo tuwing naaabutan ko siyang mag-isa.
Sinusulit ko noon ang mga oras na kaming dalawa lamang sa bahay para lamang maiparamdam sa kanya ang galit ko. Nung una ay hindi lumalaban si Minda. Panay lang ang ngiti niya sa akin. Kaya sinobrahan ko pa. Hindi ko alam kung bakit gusto kong lumaban siya at nangyari na nga. Isang araw, dalawa lamang kami ni Minda sa bahay. Nag-leave si Minda sa trabaho dahil hindi maayos ang pakiramdam niya. Si Buboy muna ang nagbantay ng kanyang opisina habang nasa bahay si Minda at nagpapahinga. Wala rin noon si Vic dahil nasa trabaho. Ginamit ko na nga ang pagkakataon na yon para inisin siya. Dahil marahil ng sama ng nararamdaman niya ay hindi na rin niya napigilan pa na lumaban, Papa Dudut. Napakasikip na ng bahay ko. Kahit hangin, hindi na magkasya. Ako bang pinaparinggan mo o yung hangin? Ay, wala sa choices na binigay mo. Ang pinaparinggan ko, itong rocking chair na dinala mo. Ilang beses na kasing tumatama rito yung hinliliit ko sa paa. Baka isang tama pa, mapudpud na. Pinapakuha ko na yan sa pamangkin ko pero next week pa raw siya pwede. Huwag kang mag-alala. Doon na sa bahay nila mang pupudpud ng hindi liit yung rocking chair na yan. Bakit kailangan next week pa? Baka pwede ngayon na. Kahit ako na magbayad sa kukuha niyan para ihatid sa pamangkin mo. Next week pa kasi babalik yung pamangkin ko. Pasensya na ha. Akala ko kasi matutuwa ka kapag inuwi ko yan dito. Uy, bakit naman ako matutuwa kung pupudpurin niya ng hinliliit ko? Kaya nga, pasensya na eh. Yung pamangkin mo, baka gustong iuwi na rin yung sopa na nakabalandra dun sa kusina. Bagay naman yung sofa ko sa kusina natin ha. Bagay sa kusina ko? Paanong bumagay? Hindi nga ako makapagluto ng maayos dahil dun eh. Puro talsik na rin ng mantika yon. Sino gustong mapo sa sopa na puro mantika? Si Buboy kasi ang nag-request ng sofa na yun na ilagay sa kusina mo. Para raw kapag nagluluto ako, uupo lang siya ron para makasama ako. Kayo na lang ni Buboy ang mag-usap tungkol dun sa sofa. Bakit pa kailangan ipaabot sa kanya? Pwede namang tayong dalawa na ang magdesisyon na tanggalin yon, di ba? Aabalahin pa natin si Buboy. Pero siya kasi yung may gustong ilagay yun sa kusina. Sa ayaw ko kasi sagabal nga sa pagluluto ko. Okay, hayaan mo. Next week isasama ko na rin sa ipapadala sa pamangkin ko. Baka meron pang nakakasagabal sa'yo na gusto mong mawala rito. Hindi mo magugustuhan ang isasagot ko sa'yo sa tanong mo na yan. Oo, gets ko. Alam kong ako yung sagabal na gusto mong mawala. Bakit mo naman sinasagot ang sarili mong tanong? Kasi wala ka namang lakas ng loob sagutin yung tanong ko. Sa bagay, sa ating dalawa, ikaw lang yung malakas lagi ang loob. Malakas ang loob na magdala ng mga kalat dito sa bahay ko. Malakas ang loob na makipagrelasyon sa mas bata sa'yo. Wow. Wow lang. Oh, asan ang lakas ng loob mo? Wow na lang ba ang isasagot mo? Alam mo, ilang buwan na kitang tinitiis ha. Hindi kita nilalabanan kasi may respeto pa ako sa'yo. Kung may respeto ka sa akin, hindi mo sana pinatulan ng anak ko. Hanggang ngayon talaga hindi mo matanggap ang relasyon namin ng anak mo? Huwag kang umasa na matatanggap ko pa yan! Hindi naman ako umaasa talaga. Kasi sarado ang isipan mo. Kahit siguro gumuho ang mundo, nakalak pa rin yung utak mo. Sa bagay, ganyan naman talaga kapag may edad na, di ba? Lakas talaga makapagsabi na may edad na. Akala mo naman nagsusumixtin ka lang. Hindi hamak na mas marami ka pang puting buhok kesa sa akin, oh. Bata pa lang ako. Marami na akong puting buhok. Nasa lahi namin yun at di lang dahil sa edad ko. Ah, talaga ba? Oo naman. Ikaw, yung varicose vein sa trayuma mo ba? Elementary ka pa lang meron na? Sa lahi ba nakukuha yan o sa edad? Aba talagang... Minda? Nay? Oh, nandyan pala kayo. Buboy! Napaaga ka yata ng uwi. Maaga kasi naming na-reach yung kota ngayong araw sa opisina eh. Nag-text ako sa'yo, Minda. Ay, sorry. Mahina ata ang signal dito sa sala ng nanay mo, kaya di ko na-receive. Check ko mamaya. Ayos lang kahit mamaya na pag bakante ka. Update lang naman sa opisina yung tinext ko sa'yo eh. Kumain na ba kayo? Bumili ako ng liempo oh.
Sabay-sabay na tayo. Ang sweet naman. Buboy, baka pwedeng ikaw na munang umasikaso niyan sa kusina, ha? Susunod ako. Aayusin ko lang tong signal ng phone ko. Okay, sige. Nay, samahan niyo ako? Kaya mo na yan, anak. Hihilutin ko lang itong hiniliit ko. Baka kasi magtampo na sa kakauntog sa rocking chair ni Minda eh. O sige, relax lang kayo rito. Ako nang bahala sa pagkain natin. Punta na muna ako sa kusina, ha? Maiwan ko na muna kayo. O, mabalik tayo. Sabi ko nga kanina, Talagang utang na loob naman. Hindi ka ba napapagod makipag-away? Kasi ako rinding-rindi na eh. Huwag mo nang ubusin ang lakas mo sa pangiinis sa akin kasi wala ring mapupuntahan yan. Tataas lang lagi ang BP mo. O, ngayon titiklop ka. Kanina lang matapang ka. Para kang pinausukang tandang. Tapos ngayon, dumating si Buboy. Gusto mo bang makita ng anak mo ang pagtatalo natin? Di mo ba naisip kung anong epekto nito sa kanya? Puro na lang ba, sarili mong galit ang iniintindi mo? Wala akong balak iwan ng anak mo. Mahal ko siya. Kung di mo pa rin ako masikmura, maiintindihan ko. Pero wag mo naman sana akong bastusin tulad ng ginagawa mo ngayon. Hindi ba tayo pwedeng mamuhay na lang ng payapa para kay Buboy? Hindi ba pwede yun? Hindi na ako nakasagot sa huling sinabi ni Minda. Lunok na lamang ako ng laway dahil may punto siya. Nagmukha akong talunan sa mga sinabi niya at alam kong tama naman siya. Hindi naman niya hinintay na makapagsalita pa ako at tumayo na siya mula sa pagkakaupo at saka pumunta sa kusina para samahan si Buboy. Ako naman ang napaupo sa rocking chair at napaisip sa mga nangyari. Napaisip ako sa mga sinabi ni Minda. Doon ako nakaramdam ng konsensya dahil maayos naman si Mindang makisama pero ako lang yung gumagawa ng paraan para maging negative ang lahat. Kaya naman naisipan kong itigil na ang nararamdaman kong galit sa kanya. Oras na para bigyan ko siya ng chance. Alam ko noon na mahirap yung gawin pero habang iniisip ko si Buboy, napilitan akong gawin yon. Naisip ko rin na baka pag pinalala pa namin ni Minda ang hidwaan namin ay lalayo na ang loob ng anak ko sa akin. Baka yun pa ang maging dahilan para tuluyan na siyang bumukod at lumayo na sa akin dahil sa pakikialam ko sa kanilang dalawa. Kaya naman para sa anak ko ay kinaya kong ibaba ang pride ko. Sinimulan ko nang makisama kay Minda na hirapan kaming pareho pero nakaya naman. Paunti-unti ay kinilala ko siya. Tuwing wala noon ang mag-ama ko at naabutan ko si Minda ay pinagtitimpla ko siya ng kape at inaaya ko siya sa labas ng bahay para magkwentuhan. Inoffer ko rin sa kanya ang tinago kong yosi. Natawa nga siya dahil palihim din pala siyang nagyoyosi kapag wala si Buboy. Alam naming pareho na hindi gusto ni Buboy na nagyoyosi kami kaya natawa na lang din kaming pareho. Meron na tuloy kaming naging bonding na dalawa. Binigyan din niya ako ng pabango na mamahalin. Yung pabango na kayang takpan yung amoy ng yosi. Gumana ang loob ko kay Minda habang tumatagal. Doon ko naintindihan kung bakit napamahal sa kanya ang anak kong si Buboy. Maayos naman kasi talaga si Minda. Aminado na ako noon na sa akin talaga ang problema. Masaya siyang kasama at hindi ako nagkaroon ng problema sa kanya. Naging paborito ko na tuloy si Minda sa lahat ng mga nakarelasyon ni Buboy. Sinabi ko yun sa kanya at sinabi rin niyang ako ang paborito niyang biyanan. Nagtawanan kami sa mga sinagot niya dahil hindi naman pala niya naabutang buhay ang magulang ng nag-iisang ex niya. Naging maayos ang lahat sa amin hanggang isang araw ay nagbago ang lahat. Bagong paborito ko na tong nilagang baka ni Rosa. Ang lambot ng baka. Naparami tuloy yung kanin ko. Binugbog pa kasi niya yung baka bago niya niluto. Ikaw talaga, Vic, isusumbong kita. Matagal ko nang sinumbong ang sarili ko. Gusto mo, samahan pa kita eh. Sige, next week pag di na ako busy. Maiba tayo. Busy na si Buboy sa lupa niya sa Laguna.
Ang dami na nga niyang plano para ron. Hinayaan ko na lang. Ang saya rin naman kasi niyang tingnan habang ginaganahan. Masaya rin akong tignan habang ginaganahan. Hoy, ano ba? Balik naman. Para makita mo kung paano ako ganahan. Baka may makarinig sa'yo, Vic. Mamaya pang gabi ang uwi ni Rosa. Si Buboy, di ba, sabi niya, tatawag naman siya pag babiyahe na pa uwi. Tara na, mabilis lang to. Sa kwarto niyo ba ni Rosa? Dito na lang tayo sa sala. Ayoko nang pumanik. Nahawa na yata ako sa rayuma ng asawa mo. Halikan ko yung tuhod mo eh. Nakakagamot ng rayuma laway ko. Sa labi ka muna. Tapos pababa sa tuhod ko. O sige, sabi mo eh. Halika nga rito. Mga hayop! Rosa! Hayop! Rosa, teka lang. Walang teka lang! Wala nang preno yung kademonyohan ninyo eh! May pahalik pa sa tuhod! Ano ka, santo? Please, hayaan mo kami mag-explain. Kahit anong explanation ninyo, wala akong tatanggapin! Rosa, makinig ka. Hindi namin to sinasadya. Hindi sinasadya? Biglaan lang ba? Parang hindi naman! Parang komportable nga ang paghaharutan ninyong dalawa eh! Hindi yan biglaan! Oo, aminin ko may katagalan na. Ang kakapal ang mukha ninyo! Rosa, tumayo ka muna! Yun ang dapat sa'yo! Masakit ka! Baka mabuto tayo ni Buboy. Bitiwan mo yung buhok ni Minda. Ngayon, nagawa mo pang mag-alala kay Buboy? Hindi mo ba naisip yun habang nagpapalitan kayo ng laway ng haliparot ng Mindang ito? Please, Rosa. Mali kami, oo. Please, tigilan na natin to. Kung kailan kayo nahuli, tsaka nyo maiisipang itigil. Sinabi ng tama na! Tigilan mo ng pananakit kay Minda! Magaling! Para sa kabit mo, nagawa mo akong itulak at saktan! Para talaga sa kabit mo! Sorry kung naitulak kita. Hindi ko sinasadya. Ayaw mo kasi tumigil eh. Hindi sinasadya? Ilang beses nyo bang gagasgasin ang mga salitang yan, ha? Hindi na ako naniniwala sa salitang yan! Sinadya mo ako itulak! Sinadya mo ako saktan! Sinadya mo kumabit sa huda sa babae na to! Sorry, Rosa. Sorry. Pero please, wag nating ipaalam to kay Buboy. Mahal ko ang anak mo. Hindi ko siya kayang mawala sa akin. Sana bago mo hinubad ang panty mo para sa asawa ko, naisip mo sana yan! Mali naman talaga eh. Mali talaga. Nagpatukso ako, oo. Nalungkot. Pasensya na. Hanggang ganyan na lang kaya mong sabihin, ha? Kasi ayoko nang depensahan ang sarili ko. Mali ako. Rosa, pag-usapan natin to. Para sa kapakanan ni Buboy. Pag-usapan natin to, pakiusap. Sa ating tatlo, ako lang ang nag-iisip sa kapakanan ni Buboy. Kayong dalawa, wala kayong ibang iniisip kundi ang init ng mga pang-ibaba ninyo. Mga hayop! Walang yaka talaga, Minda! Rosa! Ano sinasabi pa? Rosa! Buboy! Nasasaktan ako! Dapat lang masaktan ka! Kulang pa nga ito sa ginawa niyo sa amin ni Boboy eh! Tama na, Rosa! Tama na! Hindi! Wala na akong awa! Kung meron man ako natitirang awa, para na lang yun sa anak ko! Sinubukan kong kalmahin ang sarili ko nang marinig ko nang paulit-ulit ang pangalan ng anak ko. Napaiyak na lamang ako at napaupo sa sahig sa sobrang sakit ng nararamdaman ko. Hindi nagtagal ang panginginig ng katawang ko, sinubukan akong yakapin ni Vic pero sinampal ko siya ng ilang ulit. Hindi naman niya ako nilabanan dahil alam niyang deserve niya yon. Nang mapagod akong saktan silang pareho ay doon na ako kinausap ni Vic at inamin niyang matagal na silang nagkaroon ng lihim na relasyon. Bago pa man din maging sina Minda at Buboy. 1 buwan lang ang naging relasyon na yon dahil nakonsensya daw si Vic at na-realize niyang ako pa rin ang mahal niya. Nagalit si Minda at sinubukang gumanti. Nagpaligaw siya kay Buboy at na-fall na si Buboy sa kanya. Inakala ni Minda na paglalaruan lang niya si Buboy para saktan si Vic. Pero nahulog na rin si Minda sa kanya habang tumatagal.
Inakala ni Minda na nawala na ang nararamdaman niya para kay Vic mula noong maging sila ni Buboy, pero nagkamali siya. Mula noong tumira si Minda sa bahay ay nanumbalik ang pagmamahal niya para kay Vic at ganon din ang asawa ko para sa kanya. Sinubukan na naman daw nilang pigilan ng nararamdaman nila pero nahirapan sila dahil nagkalapit silang muli. Hindi naman nawala ang nararamdaman ni Minda para kay Buboy at aminado naman siyang mas mahal niya ang anak ko kesa sa asawa ko. Nadala lang daw sila ng init ng nararamdaman nila sa tuwing naiiwan silang dalawa na magkasama ni Vic. Nagkamali sila na napasunod sila ng tawag ng laman pero handa na raw nilang talikuran ang ginagawa nila. Nakiusap sila na itama ang pagkakamali nila at nakiusap silang wag nang ipaalam kay Buboy ang lahat para hindi na raw masaktan pa ang aking anak. Baka kapag nalaman daw ni Buboy ang tungkol sa relasyon ni Vic at Minda ay baka kung ano pa ang gawin niya sa sarili niya. Natakot ako habang iniisip kong paanong masasaktan ang anak ko kapag nalaman niya ang katotohanan. Napamahal naman si Buboy kay Minda, baka yun na rin ang maging mitsa ng paglayo ni Buboy sa aming mag-asawa. Kaya wala akong nagawa kundi ang umuo na lamang para sa kapakanan ng anak ko. Nagpanggap kaming tatlo na parang walang nangyari at doon ako nahirapan. Araw-araw mula noon hanggang ngayon ay puro guilt na lamang ang nafe-feel ko sa tuwing nakakaharap ko si Buboy. Kaya ngayon ay gusto kong matulungan ninyo ako dahil hindi ko na alam ang gagawin ko, Papa Dudut. Tama bang ilihim ko na lang ang lahat ng ito sa anak ko at ipagpatuloy pa rin ang lahat na para bang walang nangyari? O sasabihin ko na ang katotohanan? Maraming salamat, Papa Dudut, hindi lamang sa pagbasa ng aking liham, kundi sa pakikinig na rin sa aking hinaing. Sana ay magawa ninyo akong tulungan kasama ng mga kabarangay natin na laging nakasubaybay sa inyong programa. Hanggang dito na lamang ang aking liham. More power sa inyong number 1 radio station, ang Barangay LS. Ang inyong kabarangay forever, Rosa. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1